Hindi iyan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Congratulations RTV Channel 26 of Tarlac with this very successful launching of this project for us DEPED and for you. So congratulations, God bless you, more project to come and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Magandang umaga po ulit. Welcome sa ARAL Tarlac HENYO. Dito po sa RTV Tarlac Channel 26 with your host, si Lynn Gabilan po ang inyong nakakasama ngayon. Samahan po ninyo ako until 8:30 and then from 8:30 tuloy-tuloy na po tayo sa ating mga lessons for today. Wednesday po ngayon. 3-3. Ayan, yung mga mahilig sa sale, yung mga nag-o-online, ayan. 3-3 ngayon. Marami ba? Pwede bang pwede bang mamili ngayon yung mga mahilig mag-online? Ayan. So, March 3, 2021, happy morning po. Maya Paabak po, kaya kayo nga. Yes, tayo po ay live sa ating TV station, the first and only TV station in Tarlac. Ito pong RTV Tarlac Channel 26. At syempre, tayo po ay sabayang napapakinggan na rin sa ating radio station. Ang ating pong DZTC Radyo Pilipino sa 828 kHz, of course. At syempre, yan yung mga teki-teki. Nasa social media din po tayo sa ating
Facebook page, ayan, ang RTV Tarlac Channel 26. Baka hindi pa po nyo nalalike. I-like nyo po ang aming Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. I-like and i-press nyo po yung notification button para naman at least kayo po ay nano-notify kung kami po ay nagla-live na. Ayan, sa Facebook. At meron din tayong YouTube channel. O, 'di ba? Social. Ang dami nyong choices sa ating mga learners na ngayon po ay nakaantabay na. Magandang umaga po sa inyong lahat. March po tayo ngayon. Ang daming mga activities for March. Binanggit ko nga kanina, yung pong ating Fire Prevention Month. Ayan, nagsimula po sila noong pong Monday. Meron na pong motorcade, nag-motorcade po sila last Monday. Ito pong Bureau of Fire Protection. So, ang dami po nila mga activities. Ayan. So, ingat-ingat po tayo dahil nag-start na nga po ang summer. Nako, mainit na. Kaya, iwas po tayo sa mga sunog. Ayan, mamaya isisingit natin yung mga tips natin, of course, para sa ating mga kababayan na sana wag nating ito yung isang bagay na wini-wish mo na hindi mangyari sa iyo or sa mga kakilala mo or sa mga kapitbahay mo or sa kahit kanino, 'di ba? Na wag masunugan. Talagang ayun, wag po sanang mangyari. Anyway, ngayon nga po ay Miyerkules, narito po ang ating mga schedule sa mga nagtatanong, ano ba ang magiging schedule natin today ng ating ARAL Tarlac Henyo mula 8:30 hanggang 8:55. First period po natin is ESP at ang magtuturo po ay si Teacher Rosel Santos para po sa mga grade 4 yan. And then, kasunod po ni Ma'am Rosel, 9 o'clock till 9:25. Science naman po with Teacher Mary Grace Pineda. And then, yung math, 9:30 till 9:55. Ayan, exciting din panoorin ang math subject. And then, from 10 o'clock till 10:25, si Teacher Mercy Windona Banes naman po. Filipino naman ang ituturo sa atin ni Ma'am. Ayan. And then, tapos na yung grade 4 nun. Yung grade 4 natin ay from 8:30 hanggang 10:25. Kasunod po nila yung grade 5. Mula 10:30 hanggang 12:25 naman, yung mga grade 5. Sa grade 5 naman, narito po yung schedule natin from 10:30 hanggang 10:55. ESP with Teacher Carmela Santos. Ayun. And then, kasunod po ni Ma'am Carmela, si Teacher Lady Bagsik Roberts. Science naman po ang ituturo sa atin ni Ma'am Lady from 11 until 11:25 a.m. Kasunod po ni Ma'am Lady si Teacher Broadcaster Marife Hambaro. Math naman po ang ituturo sa atin ni Teacher Marife from 11:30 hanggang 11:55. Kasunod po niyan, babalik po si Teacher Broadcaster Mercy Windona Banes para sa 12 till 12:25 na klase naman po na Filipino. Ayan. So, yan po yung morning class natin para po sa grade 4 and grade 5 na mga learners natin na nakamonitor na ngayon. Magandang umaga sa inyo mga learners. Ayan. Kumusta? Wag puro laro ha, yung mga learners natin, pinaalalahanan po natin yung mga estudyante natin. Alam natin na wala tayong face-to-face classes ngayon. Mag-focus pa rin kayo sa pag-aaral. Pag binigyan kayo ng mga modules o ng mga learning materials, aralin pa rin ninyo yon para at least natututo pa rin kayo. Maliban doon, tumulong kayo sa mga gawaing bahay. I'm sure sinasabi din yan ng inyong mga teacher broadcasters, 'di ba? Habang bata pa, kahit grade 4 or grade 5 or kahit mas mababang grade, dapat marunong na maghugas ng plato. O marunong nang magwalis-walis, 'di ba? Tutulong na kayo kasi busy masyado yung mga nanay nyo. Kaya kayo ay tumulong din sa pagwawalis ng inyong mga tahanan, 'di ba?
Ang ganda kayang tignan pag maayos yung bahay mo, pag malinis siya. So, tulong-tulong din ha. Yan, yung mga bata, mga simpleng gawain na kayang-kaya nyo naman gawin. Maliban doon, pag kayo inuutusan nila nanay o nila tatay or nila ate at kuya na let's say may ipapabili sa tindahan, ayun, pwede, kayo na yung gumawa ng mga ganun. Iwas lang sa mga sasakyan pag kayo ay tatawid, kung kailangan pa ninyong tumawid. At pag kayo inuutusan, hindi dapat kinakailangang bibigyan kayo lagi. Baka mamaya naghihintay kayo palagi ng reward kapag kayo ay inutusan ng inyong mga magulang. Kasi kami ng mga bata pa, di ba tayo, nung mga bata tayo, pag inuutusan tayo nila nanay, sige, pupunta ka lang doon. Okay lang, bibili ka kung ano man yung pinapabili sa'yo sa tindahan, bibili ka ng toyo, bibili ka ng mantika, sige, pupunta ka doon, tapos uwi ka na. That's it. Diba? Pero ngayon, ewan ko ba, parang nasanay yata yung mga bata na pag inutusan mo, sige, sa'yo na yung sukle. Sige, eto yung 5 piso. Kaya, bago mo pa utusan, sige, bibigyan kita, bago, di ba ngayon parang ganon, bago mo utusan yung mga bata, kailangan mo munang offeran ng reward bago sila umalis, bago sila bumili. Anyway, Maya Paabak po kang Ma'am Lay Pagatpatan Aguilar. Good morning, Ma'am. Good morning din. Ayan, ang dami nang nagpapa-shoutout sa atin. Kay Miss Leona Sofia Baroga, Bea Alexa Simbre Garcia from Sapang Elementary School, SSES South District. Kay Miracle Asuncion Matawaran, good morning sa'yo. Ayan. Hello din kay Chloe Jasons Gomez. Good morning kay kay Tita Sedes Inong. Magandang umaga sa iyo. Good morning po sa lahat, mga regular viewers po natin ng ARAL Tarlac Henyo. Ayan. So alam niyo, makasaysayan. May makasaysayang nangyari po kasi recently, dahil nga meron tayong RTV. Ano ba tong RTV, itong ARAL Tarlac Henyo na ito? Ito po ay isang project po ng Department of Education Tarlac at ng Radyo Pilipino Media Group. Nagkaroon po ng MOA signing recently at gusto naming i-share muna sa inyo para mapanood naman po ninyo kung ano po yung nangyari, kung sino yung mga naging bisita during the MOA signing o yung Memorandum of Agreement signing po natin between the Department of Education at ito pong Radyo Pilipino. So kung ready na po, narito po yung mga activities during the MOA signing. Pinoy, asenso tayo. Pinoy, asenso tayo. Asenso. Pinoy, Kapinoy, asenso tayo. Pinoy, asenso tayo. Asenso Pinoy. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, ARAL Tarlacenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. It takes a village to raise a child because really, and as indicated by Dr. Pozon,
DEPED cannot and will never be able to do this during this pandemic. It really required the help of the barangay, the help of the home, and the community was very much apparent. Talagang tinitingnan nila, ma'am, sir, ano pa yung kaya naming gawin so that we can help the learners. Yung combination ng module, ng TV at radio, napakamahalagang bagay para sa ating. Hindi man nila nakikita ng face-to-face ang kanilang guro. Malaking bagay na naririnig nila at nakikita din nila sa TV. The help of the LGU is very much apparent in this time of COVID. So thank you very much, Congressman Cojuangco, for opening this TV station to our DEPED learners, because we know that our learners are very important, because we know that we cannot afford to neglect them at this time of pandemic. Yes, we are very much afraid in terms of giving them face-to-face classes. Okay, that's why we're trying our best to look at possible opportunities for them to really learn and be given quality education. Itong project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do, and this is a manifestation of that. No, we have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to ARAL Tarlac HENYO here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Yes, so we're back. Ayan po yung MOA signing, napakamakasaysayan po yan na nangyari. Nakita nyo, yung pagsasama-sama po ng Department of Education Tarlac, ito pong Radyo Pilipino, of course, with our first District Congressman Charlie Cojuangco. Talagang nakapagbuo po sila nitong ARAL Tarlac HENYO. Kaya meron po tayong ganito ngayon. 'Di ba? Ito po yung tinatawag nating RBI or TVI, yung radio broadcast na instruction or TV broadcast instruction. Kasi nga wala tayong face-to-face ngayon. So ito yung pinaka magandang alternatibo natin para ma-reach out yung ating mga learners. Ayan. So kahit nasa quarantine pa rin tayo, dapat patuloy pa rin po tayong natututo. Patuloy pa rin tayong naghahanap ng mga kaalaman, mga impormasyon para tayo po ay maging henyo. Kaya ARAL Tarlac HENYO. Ayan, so nakita nyo rin, na ipalabas na po yan sa Asenso Pinoy sa may Channel A2Z nitong nakaraang Sabado. Yung MOA signing po na yan. So well, anyway, balik po tayo, So maraming salamat po sa DepEd and of course sa office po ni Congressman Charlie Cojuangco for coming up with this commendable talaga na proyekto. Ito pong ARAL Tarlac HENYO. Tuloy-tuloy po tayo hanggang 8:30 ng umaga. Ayan, tayo po ay napapanood pa rin sa kauna-unahan at nag-iisang TV station sa Tarlac, ang RTV Tarlac Channel 26.
At syempre, simulcast din po tayo live sa DZTC 828 kHz Radio Pilipino. Meron din tayong Facebook Live at sa YouTube. Ayan. So, yung mga pateki na ating mga learners, magandang umaga sa inyo. Lalong-lalo na kila Miss Bea Alexa Simbre Garcia from Sapang Elementary School, SSES. Ayan. So, kay Chloe Jason Gomez, Edgardo Capiciano, Althea Pascogin, magandang umaga. Che Gueco Troyo, good morning. Ang dami na nating mga tagapanood ngayon, nakaantabay po sila. Happy viewing po sa inyo kay Miss Abby Sanya Lopez, ayan, from San Narciso Elementary School. Mariel de la Peña, magandang umaga. Mga grade 4 po ito, ano, kay Miss Maricel Vergara de la Cruz ng Kanyag Elementary School. Diyan po sa may Kamiling Tarlac, magandang umaga din ma'am. Mary Ann Conyaga Salviejo from Baquero Norte Integrated School. Andrea Linayaw, ayan. Magandang umaga. Ang bilis nawawala. Sorry, pasensya na. Message na lang ulit. Ayan. Yes, baka nakakalimutan po rin nyo, ito pong buwang ito, itong tinatawag po nating International Women's Month ay para po sa mga kababaihan. Ayan, so pinaparangalan po yung ating mga tanyag, mga magagaling na mga kababaihan, mga leaders natin, na mga babae na magagaling. Ayan, so para sa kanila po itong panahon pong itong March na to, International Women's Day. Happy morning, good morning din kay Mayo Sudaria from San Julian Elementary, grade 4, Magalang. Ayan, kay Allen James Zalun, pa-shout out daw po, Moncada North Elementary School. Kay Abolais Gampong, good morning din sa'yo. HT Melesio from Moncada Elementary School, magandang umaga. Kay Karen Shea Mercado Salas, kay Julie De Vera, watching from Masalasa Elementary School, kay Alethea Pascogin, Liane Diz, Chloe, ayan, so nabanggit na yata natin. Si Chris Lance Agapay, good morning, who's watching from Quezon, Herona, Tarlac. Kay Janet Marquez, kay Jared Laus, ayan. Magandang umaga sa inyo. Kay Miss Elena Nicolas, good morning din po sa inyo. Hello and happy morning din kay John Cloyd Lazarte. Good morning din kay Miss Leia Giang from Manlapig, Kapas Tarlac. Hello, magandang umaga po sa mga taga Manlapig. Ayan, marami ako naging kaklase dyan sa Manlapig. Yung mga Quezon family, Talavera family, dyan po sa may Manlapig, Kapas, ayan. Mga Sikat family, ayan, sa Lawi din, sa Lawi, Kapas, magandang umaga din. Kay Keith Sian Sariban, hello, good morning din sa'yo. Magandang umaga din po kay Miss Berlin Balicha, ayan. Hello din kay Joy Duzon from Moncada South Central Elementary School. Kay Miss Juveline Caliboso, Daniel Fidel Caliboso, watching from Victoria West Elementary School, grade 4, SSES. Ayan. Good morning din sa mga taga Paniki North Central Elementary School, grade 5. Good morning din po kay Mr. Rodolfo Rosario III at kay Michael Flores Aquino, watching from Balutu Elementary School, Concepcion South District. Ayan, hello din kay Akisha Von Anglo from Moncada North, grade 4 SSES. Anong subject? Ang first subject po natin, Ma'am Elena Nicolas, mamaya ay yung edukasyon sa pagpapakatao with Teacher Rosel Santos. Mamayang 8:30 po yan. Hello din kay Miss Mariel de la Peña. Ayan. Yung mga teacher broadcasters natin na nakamonitor po, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, may paalala lang daw po si Sir Lambert sa atin. Ayan, may mga teacher broadcasters kasi tayo na maaga na talaga. Maaga sila sa klase nila. Syempre para makapag-prepare po agad sila for their classes. Ayan. So, good morning po sa inyo. Yung mga nandito na mga teacher broadcasters natin. Magandang umaga and good luck po sa inyong mga subjects later on.
Reminder po from Doc Lambert, kung magdadala daw po tayo ng ating mga companions, at least 2 companions daw po. Para at least maiwasan din po natin yung magiging crowded tayo dito sa studio. Alam nyo naman, may mga sinusunod po tayong safety health protocols, 'di ba? Bawal pa rin yung maraming tao sa isang lugar in a given time, 'di ba? So para po malimitahan lang yung mga kababayan natin na pumupunta po dito. Ayan. So, sa mga teacher broadcasters po natin, make sure na at least 2 companions po ang inyong makasama kung magsasama po kayo. Kung hindi naman, mas okay din, 'di ba? At least limited lang po kasi yung pwede nating i-accommodate dito po sa studio. Sabi po ni Sir Lambert. Ayan. Pa-shout out pa rin sa ating mga viewers ngayon sa Facebook. Hello, hello. Ayan. Friends Yuan Kunanan from Susuba Elementary School. Magandang umaga sa mga taga Susuba Elementary School dyan sa Kapas, ano? Marami din tayong mga friends dyan. Gemma Rosario from Pura. Hello. Ayan. Napakarami ng mga learners na nakamonitor ngayon, yung mga grade 4 and grade 5. Good morning po kay Kyla May Emilyado from Magaspak Elementary School. Sabi po ni Ma'am Evangeline Bacate Emilyado. Miss Elena Nicolas, ayan. Good morning po, and good morning din kay Miss Jane Mara, watching from Mangulago Elementary School, grade 4. Ayan. So, magandang umaga po sa inyong lahat and happy viewing. Good morning kay Christina Miray Mendoza. Marami pang mga gustong magpa-shoutout, ano? Pero mamaya na po yan. Dahil susunod na po yung ating first subject for today, si Ma'am Rosel Santos sa ESP. Maraming salamat po sa inyong pag-antabay. Diyan lang po kayo, tumutok lang kayo, matuto maging henyo sa ARAL Tarlac Henyo. Ingat po tayong lahat. Ito po ang inyong lingkod, si Lynn Gabilan. Hanggang sa muli. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, ARAL, Tarlakenyo. Ang mga mag-aaral ng grade 4 at grade 5, ganon din ang grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this ARAL Tarlakenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat Tarlakenyo. This is for all of us. God bless us all. To our partners in DepEd, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and the quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DepEd sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DepEd na gumawa ng ARAL Tarlakenyo.
Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC, Radio Pilipino Tarlac, and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DepEd sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DepEd for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang ARAL Tarlac HENYO ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Ako si Diana Vivacun, ang inyong teacher broadcaster para sa Homeroom Guidance Grade 9 na sasamahan ka At gagabayan kayo sa most essential learning competency na pagbibigay alam sa kinauukulan. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to ARAL Tarlac HENYO here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, ARAL Tarlac HENYO ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Channel 26 Tarlac at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig, lalo sa ating mga mag-aaral sa ika-4 na baitang? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng matagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 4, Binibining Rosel L. Santos, nagagabayan at sasamahan kayo sa pagpapatuloy ng ating aralin. Na tumatalakay sa Most Essential Learning Competency 9 para sa ikatlong markahan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin at sa pagpapatuloy nito noong nakaraang Lunes. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng impormasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago tayo magsimula sa ating aralin, ay nais ko munang magbalik-aral tayo. Noong Lunes ay pinag-aralan natin ang pagpapahalaga sa mga material na bahagi ng ating kultura. Kaya naman, nais kong tukuyin ninyo
kung nagpapakita ng pagpapahalaga sa ating kulturang material ang sumusunod na mga tao. Gamitin ang FB chat box or comment section at sabihin lamang kung ang kanilang gawi ay tama ba o mali. Una, bumili ng mga bag na yari sa Abaca si Leia upang gamitin at ipangpasalubong sa mga kaibigan niya pagbalik sa Canada. Ito ba ay tama o mali? Kung tama ang iyong sagot, magaling dahil tama ka. Tinatangkilik kasi ni Leia ang ating mga produkto at ipinagmamalaki. Pangalawa, sasali sa paligsahan sa pagbigkas ng tula si Alan. Pero ayaw niyang magsuot ng barong Tagalog. Amerikana ang pinili niyang suotin para sa paligsahan. Ito ba ay tama o mali? Oo mga bata, ito ay mali dahil di niya pinahalagahan ang ating sariling kasuotan at mas pinili pang magsuot ng iba. Ikatlo, di tulad ng ibang bata na ayaw sa gulay, paborito ni Clara ang pinakbet at bulanglang. Gustong-gusto niya rin ang ginataang gulay at kare-kare. Ito ba ay tama o mali? Ito ay tama, mahusay mga bata. Di lang dahil kumakain siya ng gulay, kundi dahil paborito ni Clara ang mga lutuing Pilipino. Ika-4, nagtungo sa Baguio sina Lucas para sa Panagbanga Festival. Doon ay pinagtawanan niya ang mga kasama sa parada na nakasuot ng bahag. Tama ba ito o mali? Ito ay mali dahil ang pagtawa niya sa kasuotan ng mga kasama sa parada ay kawalan ng respeto at pagpapahalaga sa kanila at sa ating kultura. Para sa panghuling bilang, kailangang gumawa ng proyektong gawang kamay o handicraft ni na Karen. Dahil marami silang niyog, ay ito ang napili niyang gamiting materyales at nagsaliksik siya sa YouTube ng mga paraan at proyektong maaaring malikha mula rito. Ito ba ay tama o mali? Binabati kita kung tama ang iyong sagot. Ang mga handicrafts mula sa niyog ay bahagi ng ating kulturang material na dapat pagyamanin at paunlarin. At ito ang ginawa ni Karen nang magsaliksik siya tungkol dito. Natutuwa ako at naisaisip ninyong mabuti ang ating aralin noong nakaraang Lunes. Mga bata, hiling ko na sana ay maisapuso at maisabuhay nyo rin ang mga ito. Ngayon naman ay dumako tayo sa pagpapatuloy ng ating aralin. Kung noong Lunes ay pinag-aralan natin ang material na bahagi ng ating kultura, ngayon naman ay pagtuunan natin ng pansin ang mga di-material na bahagi nito. Sa puntong ito ng ating aralin ay nais kong muling magbahagi sa inyo ng isang maiksing kwento. Nais kong makinig kayong mabuti at pagtuunan ng pansin kung ano-anong mga magagandang katangian mayroon ang ating bidang si Alex. Makinig ng mabuti mga bata dahil narito na ang ating tampok na kwento. Proud Pinoy. Kwentong isinulat at iginuhit ni Binibining Rosel L. Santos. Buwan ng Abril, magpipista ng nagbalikbayan ang pamilya ni na Alex sa kanilang lolo at lola
sa San Clemente, Tarlac. Ito ang kanyang unang beses na makauwi sa Pilipinas matapos nilang manirahan sa Australia ng halos 7 taon. Sa kabila nito, ay nanatiling magalang na bata si Alex, na agad na nagmamano sa kanyang mga nakatatanda at di nalilimutang gumamit ng po at opo sa pakikipag-usap sa mga ito. Siya rin ay batang may pananampalataya sa Diyos, na ugali na ang magdasal bago at matapos kumain, at maging pagkagising sa umaga at bago matulog sa gabi. Sa kanilang bakasyon ay tinuruan si Alex ng kanyang mga pinsan ng mga larong Pinoy tulad ng luksong tinik, tumbang preso, agawang panyo at sipa, na lubos niyang ikinatuwa. Nang dumating ang araw ng kapistahan sa kanilang bayan, ay lubos ang naging kasiyahan niya nang mapanood ang parada at street dancing, lalo pat sadyang makukulay at magaganda ang mga kasuotan at kaindak-indak ang sayaw ng mga kalahok dito. Hinangaan rin niya ang mga nagtanghal ng sayaw na tinikling at sayaw sa bangko, na ilan sa ating mga katutubong sayaw o folk dance. Sumakay din sila sa iba't ibang carnival rides sa plaza, at pagkatapos ay kumain ng paborito niyang turon at masarap na bibingka. Pinakamasaya para kay Alex ang picnic ng kanilang mag-anak sa Kanding Falls, kung saan walang sawa silang naligo at lumangoy ng kanyang mga pinsan, at nagsalo-salo bilang isang buong pamilya. Mabilis ngang lumipas ang bakasyon ng pamilya, at nang makabalik sa Australia, ay buong pagmamalaking ikinuwento ni Alex sa kanyang mga kaibigan doon ang kanyang naging bakasyon. That was a lot of fun you had, Alex. You really are proud of your culture, are you? Tanong ng kaibigan nitong si Mike. Yes, I really enjoyed our vacation. And of course, I am a proud Pinoy. Buong pagmamalaking sagot ni Alex. At dyan na nagtatapos ang ating kwentong Proud Pinoy. Muli yan nga ang ating tampok na kwento sa umagang ito, Proud Pinoy. Ngayon ay alamin naman natin kung lubusan ninyong naunawaan ang ating kwento. Balikan natin ang aking mga katanungan kanina. Una, saan naninirahan ang pamilya ni Alex at gaano katagal na sila roon? Tama, sila ay naninirahan na sa Australia ng halos 7 taon. Sunod naman sa kabila nito, ano-anong mga katangian pa rin nating mga Pilipino ang taglay ni Alex? Si Alex ay nananatili pa ring magalang na bata, marunong magmano sa mga nakatatanda at gumagamit ng po at opo. Tama kayo. Sana ay ganito rin kayo mga bata. Ngayon naman, bakit nasabi sa kwento na si Alex ay batang may pananampalataya sa Diyos?
Si Alex kasi ay batang madasalin, tama kayo mga bata. Siya ay nagdadasal bago at matapos kumain at tuwing pagkagising sa umaga at bago matulog sa gabi. Ganito rin ba kayo mga bata? Mabuti naman kung ganon. Ngayon naman, ano-anong mga larong Pilipino ang natutunan ni Alex mula sa kanyang mga pinsan at sa kanilang bakasyon? Oo, natuto siyang maglaro ng sipa, tumbang preso, luksong tinik at agawang panyo. Sa pagtatapos ng ating kwento kanina, ano ang ipinagmalaki ni Alex sa kanyang mga kaibigan pagbalik ng Australia? Ipinagmalaki ni Alex ang masaya niyang bakasyon at lahat ng ginawa niya sa Pilipinas. Mahusay mga bata. Huling tanong, bakit ko kaya napiling bigyan ng pamagat na Proud Pinoy ang ating kwento ngayong umaga? Magaling mga bata, Proud Pinoy ang pamagat ng ating kwento dahil tunay namang proud ang bida nating si Alex sa kanyang pagiging Pilipino. Hindi niya ikinakahiya ang ating kultura at ipinagmamalaki pa niya ito. Sa kabila ng matagal na pananatili sa Australia, ay marunong pa rin siyang magmano, gumamit ng po at opo, at paborito pa rin nito ang mga pagkaing Pilipino. Sana tulad ng batang si Alex, ay manatili rin kayong mga mababait at magagalang na mga bata na mapagmahal sa inyong pamilya at may pananampalataya sa Diyos. Kaya nyo bang gawin ito mga bata? Aasahan ko ang pangako nyong yan. Salamat naman kung ganon. Mga bata, tulad ni Alex at ng kanyang pamilya sa ating kwento, dapat ay pahalagahan at mahalin rin natin o ninyo ang ating kultura at ang mga bahagi nito, material man o di material. Sa puntong ito naman ng ating leksyon, ay ating talakayin ang araling nakapaloob sa ating kwento ngayong umaga. Tulad ng layunin ng ating aralin, ang kwentong Proud Pinoy ay nagpapamalas ng pagpapahalaga, pagmamahal at pagtangkilik sa kulturang Pilipino. Gaya ng una na nating natalakay noong Lunes, kultura ang tawag sa paraan ng pamumuhay ng mga tao. Ito ang nagbibigay sa isang bansa at mga mamamayan nito ng kanilang sariling pagkakakilanlan. Ito nga ay nahahati sa dalawang kategorya o bahagi, ang kulturang material at kulturang di material. Sa araw na ito, pagtutuunan naman natin ng pansin ang ikalawang bahagi, ang kulturang di material. Ang kulturang di material ay bahagi ng ating kultura na di tuwirang kinakatawan ng mga pisikal na bagay. Ito ay tumutukoy sa ating mga tradisyon, kaugalian, paniniwala at mga katangian kung saan tayo nakikilala bilang isang lahi at bilang mga Pilipino. Ilan sa mga maipagmamalaki nating halimbawa ng kulturang di material ay ang ating pagiging magalang, lalo sa ating mga nakatatanda. Na ipakikita natin ito sa paraan ng pagmamano at paggamit ng po at opo sa pakikipag-usap sa kanila. Ang pagpapahalaga naman at pagmamahal o yung pagkakabuklod-buklod ng pamilya ay isa ring katangian nating mga Pilipino. Ang pagkakaroon natin ng matatag na pananampalataya sa Diyos,
Anuman ang ating relihiyon ay isa ring halimbawa ng ating kulturang di material. Makikita ito sa pagiging madasalin natin at sa debosyon ng mga tao sa Diyos at iba pang mga santo tulad sa mga Katoliko. Dito rin maiuugnay ang pagdiriwang natin ng mga kapistahan bilang pasasalamat sa iba't ibang patron ng bawat bayan o lalawigan sa bansa, tulad ng Sinulog o Santo Niño Festival sa Cebu at marami pang iba. Isa ring ipinagmamalaki nating bahagi ng kulturang Pilipino ay ang diwa ng bayanihan o ang pagdadamayan at pagtutulungan nating mga Pilipino. Ito ay patunay ng ating malasakit sa ating kapwa. Ilan pa sa mga di material na bahagi ng ating kultura ay iyong may kinalaman sa ating panitikan na naipasa-pasa na mula pa sa ating mga ninuno, tulad ng mga bugtong, salawikain, mga kasabihan at sawikain. Ilan na marahil sa mga narinig na ninyong bugtong ay ang butot balat lumilipad at andyan na, hindi ko makita. Sa mga kasabihan naman marahil ay narinig na ninyo ang taong di marunong lumingon sa pinanggalingan, di makararating sa paroroonan. Ilan naman sa ating mga salawikain ay nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. At kung ano ang puno ay siya ang bunga. Marami rin tayong mga pamahiin at paniniwala sa pang-araw-araw na buhay na bahagi rin ng ating kultura. Kilala rin tayong mga Pilipino sa magiliw nating pagtanggap at pag-aasikaso sa mga bisita o panauhin o iyong tinatawag na Filipino hospitality. Idagdag pa natin sa mga ito ang ating mga tradisyon at mga kaugalian tulad ng harana, ang Flores de Mayo o Santa Cruzan, pagbibigay ng aginaldo tuwing Pasko at marami pang iba. Ang lahat ng ito ay bahagi ng ating pamumuhay at parte na ng ating pagkatao. Bilang mga Pilipino, tungkulin nating alamin at pagyamanin, tangkilikin at pahalagahan ang ating kultura. Tungkulin naming mga nakatatanda na ituro ito sa inyong mga bata at magbigay sa inyo ng mabuting halimbawa. Tungkulin nyo namang ito ay isa puso, isa isip at isa gawa. At nang sa inyong pagtanda ay maituro rin ninyo at maibahagi sa susunod na henerasyon ng mga kabataang Pilipino. Nauunawaan ba ninyo ito mga bata? Napakagaling kung ganon. Mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang kulturang Pilipino, material man o di material, ay pagkakakilanlan natin bilang isang bansa, bilang isang lahi at bilang mga mamamayang Pilipino. At pangalawa, tungkulin nating pahalagahan, alagaan, pagyamanin at ipagpatuloy ang ating kultura. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masaya na sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Sa puntong ito, atin namang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng isang pagsusulit. Sa lahat ng nanunood ng FB Live, maaring gamitin lamang ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel para sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Pakinggan at unawaing mabuti ang mga sitwasyon na aking babasahin. Ang inyong magiging sagot ay meron o wala lamang. Una, matapos manirahan ni Roy sa Amerika ng 2 taon,
ay tila di na nito alam managalog at panay ang Ingles tuwing kausap ang mga kakilala. Meron ba o wala siyang pagpapahalaga? Kung wala ang sagot nyo, kayo ay tama dahil di pinahahalagahan ni Roy ang ating sariling wika. Pangalawa, nagboboluntaryo si Rose na magbasa ng alamat at mga kwentong bayan para sa mga bata sa daycare center tuwing Biyernes. May pagpapahalaga ba si Rose o wala? Kung ang sagot nyo ay meron, magaling dahil pinahahalagahan ni Rose ang ating panitikan. Ikatlo, matyagang inaaral ng grupo ni Clara ang pandango sa ilaw para sa nalalapit na kapistahan kahit na napakahirap nito. Sila ba ay may pagpapahalaga o wala? Kung meron ang inyong sagot, tama kayo. Pinag-aaralan at pinili kasi nilang sayawin ang isa sa mga katutubong sayaw natin. At dito na nga nagtatapos ang ating aralin ngayong umaga mga bata. Alam kong kayang-kaya nyong gawin ang inihanda kong learning activity sheet na kasabay o kasama ng ating aralin ngayong umaga. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro para sa edukasyon sa pagpapakatao for Binibining Rosel L. Santos na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Mag-aral kayong mabuti at manatili kayong malusog at ligtas. Hanggang sa muli! Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala ring halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi iyan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
day, everyone. Good morning, especially to you, my dear grateful learners. Welcome to ARAL Tarlac HENYO, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radio Filipino Tarlac. I am Mary Grace M. Pineda, your teacher broadcaster for Science Grade 4, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Today is Wednesday, March 3, 2021. Another day, another blessing, and another opportunity to learn and discover new things. Please make sure that you are in a comfortable place and far from noise so that you can hear me loud and clear. If you have questions or clarifications on our lesson, feel free to send me a message at 0945-467-3390. That's 0945-467-3390. At this point, make sure you have your pen, paper, and notebook with you. Again, you should have your pen, paper, and notebook with you. So, are you ready for another fun learning experience? Great! Join me in this wonderful world of Science Grade 4. We will be discussing our second topic for the third quarter. Yes, you heard me right. We will be discussing our second topic for the third quarter. Our today's lesson is all about the effects of force on the size of an object. Again, our topic for today is effects of force on the size of an object. In terms of our learning objectives, after this session, you are expected to Number 1. Describe what happens to an object when force is applied. I repeat, describe what happens to an object's size when force is applied. Number 2, demonstrate how force can change the size of an object. Again, our number 2 learning goal is to demonstrate how force can change the size of an object. Alright kids, with that, let us have fun while you are learning. Okay? Awesome. This time, let us assess if you can still recall what you have learned in our previous lesson. This is by answering our first activity this morning, entitled Find Me. Are you excited? Great! So here is the direction. Find 5 words from the puzzle chart about some ways to change the shape of an object. Write your answers on your answer sheet. I repeat, find 5 words from the puzzle chart about some ways to change the shape of an object. Write your answers on your answer sheet. I will give you a few seconds to do it. Have fun!
I am back, kids. Let us now check your answers to see if you get the answers correctly. Are you ready? All right. What do you think? Were you able to get all the 5 words? Let us see. So here are the answers. On the puzzle chart, you should find the words bending, pulling, pushing, pounding, and twisting. Those are some ways to change the size of an object. Did you get all the correct answers? Amazing! At this point, I think you are ready to listen on our today's lesson. Am I right, kids? That's great! A force is a push or pull upon an object resulting from the object's interaction with another object. Whenever there is an interaction between two objects, there is a force upon each of the objects. When the interaction ceases, the two objects no longer experience the force. Forces only exist as a result of an interaction. Moreover, objects around us come in different sizes. When we apply force, we can change its size. In this lesson, you will learn some changes in the size of an object if you apply force on it. To understand it better, let us do the following activity. The title of the activity is called Longer Me. The materials needed are garter and a ruler. But let us read first the guide questions. Number 1. How will you describe the length of the garter if it is not stretched? Again, how will you describe the length of the garter if it is not stretched? Number 2. How will you describe the length of the stretched garter? I repeat, how will you describe the length of the stretched garter? Lastly, number 3. What is your observation about the length of the garter after you did these activities? One more time, what is your observation about the length of the garter after you did these activities? Now, here is the direction. Using a ruler, measure the garter. Then, stretch the garter and measure it. Again, using a ruler, measure the garter without stretching it. Then, stretch the garter and measure it. I will give you a minute to do it.
Alright, kids, based on that activity, it is now time to answer the guide questions. The first question is, how will you describe the length of the garter if it is not stretched? Again, how will you describe the length of the garter if it is not stretched? That is correct. The garter is short. You are amazing. How about, how will you describe the length of the stretched garter? Great! If your answer is the garter gets longer, you are correct. Last question. What is your observation about the length of the garter after you did these activities? What is your answer, kids? Amazing! The size of the garter changes when you stretch it. If your answer is similar or close enough to that one of you may also consider it correct. Based on that activity, we can say that the size of an object can be changed when you apply force. There are also several ways to change the size of an object, like the following. The first one is cutting. Stretching. Pounding. Dropping. Slicing. And grinding. After you apply force, some objects retain their size but others do not. Just also remember, some materials are of different sizes. Some are big, others are small. Some are long, others are short. When force is applied to it, some objects become bigger, smaller, longer, or shorter. At this point, to see if you really understand what we are discussing, let us answer another activity called Meant to Be. The direction is, tell what way is being applied to change the size of the object. Match column A to column B. Write your answers in your answer sheet or science activity notebook. One more time. Tell what way to change the size of the object. Match column A to column B. Write your answers in your answer sheet or science activity notebook. I will give you a few seconds to do it. Have fun!
And I am back, kids. Let us see if you get all the answers correctly. Are you ready? All right. So here are the answers. Number 1, letter B, tearing. Again, number 1, letter B, tearing. Number 2, letter A, dropping. Number 3, letter E, bending. Number 3, letter E, bending. Number 4, letter D, twisting. And lastly, number 5, letter C, pounding. Again, number 5, letter C, pounding. Again, I just want to elaborate. After you apply force, some objects retain their size, but others do not. Just also remember, some materials are of different sizes. Some are big, others are small. Some are long, others are short. When force is applied to it, some objects become bigger, smaller, longer, or shorter. There you have it, kids. Were you able to get all the correct answers? And that is great. Congratulations. And for those of you who did not get all the answers correctly, that is okay. Don't you worry because you have time to learn. All right? Moving on, to showcase your skills and knowledge gained and be able to apply it into real-life concerns and situations, I want you to complete the given table. Write your answers in your answer sheet or science activity notebook. All you have to do is to complete the table. You just need to determine how to change the size of the objects and the effects of the force applied. The listed objects are cardboard, eggshell, bar soap, cracker biscuit, and rubber slipper. Unfortunately, we only have limited time for every session or episode. On that note, you may answer the said activity after our session or during your free time. You may ask the guidance of your parents in doing the activity, and we will just check your answer on our next broadcast. All right? Great. In addition to our lesson, I just want to read some facts about force. Number 1, force is measured in newtons, named after none other than the late great Isaac Newton.
That is why the unit of measure of force is Newton, which is abbreviated as N. The size of a force is measured by a device called a force meter or Newton meter. Force meter is a piece of equipment containing a spring used to measure force. Another information about force is Newton meters have a spring on the inside which is stretched. The amount of the stretch in the spring depends on the size of the force. Forces can be large or small. The bigger the force, the more powerful it is. And lastly, forces can work together or they can work against each other. So those are some facts about force in addition to our lesson for today. But before we end our lesson, let me just share this with you. Our life is full of forces. We cannot see these forces, but we can see how they affect different things. Some object returns to their original size after the release of force, and some are not. Therefore, we must always be careful of every action we do, because if accident happens, object may not regain their original size. So, as we live our life, we must be careful with all of our actions so that we will not regret it later on. At this point, I just want to congratulate all of you for a job well done in today's lesson. Thank you for your active participation, your eagerness to learn and discover new things despite the what we call new normal setup in education gives us a bigger hope that whatever the challenges we may face, we will continue to move forward. Just like what I said last Monday, may the force be with you. With that, we are done with today's episode. For those of you who are sending their answers, questions, and messages using the comment section of our Facebook Live, I will check them out later after our session. Please continue to tune in to ARAL Tarlac Henyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Pilipino Tarlac. Our lesson has ended. I hope you learned a lot. I am Mary Grace M. Pineda, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Until next time! Ngayong taon, bukod sa sunod-sunod ng mga bagyo na tumama sa Pilipinas at nagdulot ng malawakang pagbaha, isa pang malaking pagsubok ang kinailangang harapin, hindi lamang ng ating bansa, kundi ng buong mundo. Ito ay ang pandemyang COVID-19. Tunay nga na naging mapanghamon ang taong 2020
para sa ating mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, anuman ang mga pagsubok na kailangan nating malampasan, palaging nariyan ang ating mga magigiting na frontliners at first responders na laging handang magligtas ng buhay at maglingkod sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. I assure everyone that your government is on top of the situation. I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods, financial aid, and post-disaster counseling. Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagpupugay para sa kanilang ipinapamalas na kabayanihan. Hindi alintana ang anumang panganib. Magampanan lamang ang kanilang tungkulin. Kahanga-hanga ang dedikasyon ng mga bayaning responders sa kanilang trabaho at pagmamalasakit sa kapwa. Ibinubuwis maging ang sariling buhay para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. Good morning, grade 4 learners, parents, and guardians. Welcome to ARAL TARLAK HENYO on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. Coming back at your service is Mr. Joseph P. Mantiles, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4. Today is the first week of the third quarter, and in today's lesson, we will continue discussing Lesson 1, which is all about describing and drawing parallel lines, intersecting lines, and perpendicular lines using roller and set square. And at the end of the session, you're expected to draw lines using roller and set square easily and accurately. Let us walk through our lesson for today. Are you now ready to be with me in 25 minutes? Okay then, I will give you a few seconds to get your learning materials, your learning activity sheets, roller, pencil, triangle if you have, and set square if you have two. Take your seat properly, children.
And be sure that you are in your most comfortable position as you learn how to draw parallel lines, intersecting lines, and perpendicular lines using roller and set square. Okay, grade 4 learners, let's get on. In the previous lesson, taken up with the Sir Ricarte Maglalang, you have learned that there are three kinds of lines according to their relationship. We have parallel, intersecting, and perpendicular lines. And you are also able to describe each one of them. Okay? Let us recall those three kinds of lines by identifying them through my hand signals. Let us assume that my two hands are lines and they are to be related with one another. For those who are watching through RTV Channel 26 and the Facebook live streaming, take a look properly on my hand signals or demonstration and tell what kinds of lines being described or shown. While for those who are listening to DCTC 828, listen attentively. And are you ready now? Okay. If I extend my two hands forward or upward, what kind of line are these? And what about if I will turn it to the right diagonally or to the left diagonally? What kind of line are these? And what about if I will put my hands one over the other without touching them? What do you think the kind of lines are these? Okay, very good. They are all parallel lines. Take note, children, that parallel lines could be vertical, diagonal, or horizontal parallel lines. You also find these lines in our surroundings, like at home. If you have a picture frame, the two lengths are parallel lines, same with the two widths of the frame. What else? Okay, looking at your laptop or your cellular phones, you see parallel lines, intersecting lines, and even perpendicular lines. So for today, we are going to create lines by means of drawing them. I want you now to get your pencil, your roller, and paper. In it, us have fun drawing lines that are parallel line, intersecting lines, and perpendicular lines. So children, listen, watch, and learn. I hope you are ready now. First, I want you to recall or to remember what line is. A line goes on in both directions and is drawn with an arrowhead on each end. I repeat, a line goes on in both directions and is drawn with an arrowhead on each end. How about a point? You are right. It is simply a dot that signifies a location. An infinite or endless number of points comprise a line. And there are different kinds of lines. You may have curved line, diagonal line, dotted lines or broken lines, horizontal line, vertical line, zigzag line, wavy line, outline, parallel line, perpendicular line, intersecting line, on line, and many more. Remember that you name a point using lines by using any capital of our alphabet, A to Z. On the other hand, we name lines by using 2 points or 2 of its points or single capital letter. As I said earlier, today we will be learning about drawing lines that are parallel, intersecting, and perpendicular lines. To visualize that, you may have a paper or a book. Why? Because they all have the characteristics that you need in order for us to draw the different lines that we will be studying.
Are you now ready, children? All right then. Look at a paper or notebook or a book. When you touch and slide it from one point to the other, you create an imaginary line that is on top and lower part of it, and also on the left and right side of it. Okay, very good. You call the line when you move from the top and below. Those lines are parallel. Why? Because the lines will never intersect, no matter how far you extend it. Let us now illustrate. This time, I want you to get your roller and pencil. Draw 2 points on your paper. Okay? I repeat, draw 2 points on your paper. Connect these 2 points using your roller to produce a line. Do not forget the arrowheads at each end of the line. We will name this line as line A. Using a roller, mark a point 1 inch above the right end of line A. I repeat, using a roller, mark a point 1 inch above the right end of line A. Do the same at the left end of line A. Connect the marks using a straight line. Let us name the line or the new line as line B. As you can observe, we have now 2 lines that are opposite with each other. Okay. And that they have the same distance whichever point you measure them. You call line A and line B as parallel lines. The lines will never touch. The distance of the lines are always the same or equidistance. That is why the line form on top and below of your paper or notebook or textbook are parallel lines. Same with the left side and right side of your paper or notebook or textbook are also parallel lines. I hope you are able to follow how to draw parallel lines. To see more parallel lines that are opposite sides of your walls, windows, or doors, the opposite line produced are all parallel lines. Well done, children. Now, how do we draw lines that are intersecting? You have learned that lines are intersecting if the lines cross each other. Let us visualize and see lines in your surroundings as they meet at certain point, then line intersect. Okay, very good. If you have 2 pencils and you overlap them, they met at a certain point, they are intersecting. What else? Okay, if you have a compass, it has a common point, even your scissor. And these are all examples of intersecting lines. Let us now again draw intersecting lines. I want you to draw a line and let us name it as line C. Draw another line which will meet C at any point. Let us name this as line D. The point where the 2 lines meet is called the point of intersection. Let us name this as point T. Very good. You have just drawn an intersecting line. If you see the corner of a paper or your cabinet or your wall, these are all examples of intersecting lines. Okay? Let us now try to draw lines that are perpendicular to each other. Let us visualize it first. If you make a plus sign, you are able to create a perpendicular line. Why? Because the 2 lines that met or intersect form a right angle or 90 degrees. Meaning, if line intersect and they form right angles, then the lines are perpendicular. So, if you draw a plus sign, the lines produce a perpendicular. And if you draw a letter T or letter H, name it as line E and line F. Since angle produced is right angle, therefore, line E and line F are perpendicular.
And likewise, when you draw a cabinet, a square, or a rectangle, the lines made are all perpendicular. So, my dear learners, I hope you're able to follow how to create or draw lines that are parallel, intersecting, and perpendicular lines. To practice what we have learned, we will do a simple activity. Just follow my instruction and prepare your drawing materials. For your drawing exercise number 1, draw parallel lines, line F and line E. I repeat, draw line F parallel to line E. I will give you 20 seconds to do so. Up, children, time is up. I hope you use your roller and draw a line above the roller and below the roller that will be of equal distance. Then it is a line that will never meet. You may also try to draw a line, then measure a distance of your desire, either 1 inch or 2 inches on both ends of the line. Then connect the 2 points to create a line. Then you will have line 1 and line 2 parallel to one another. Simply name it as line F and line E. Okay, well done, children. For the second drawing exercise, draw line E that intersects line F. Name the intersection as point O. I repeat, draw line E that intersects line F. Name the intersection as point O. I will give you 10 seconds to draw the figure. Go. Are you done, children? Wow, very good. If your line look like an X, then you have drawn 2 lines, line E and line F, that met at a common point O. For the last drawing exercise, draw line H that is perpendicular to line I. Again, draw line H that is perpendicular to line I. Again, I will give you 20 seconds for this exercise. Time is up, children. Okay. If your drawing looks like a T or a cross, then you are correct. You have drawn 2 lines, H and I, that are perpendicular. Good job, children. You are now officially a master in drawing parallel, intersecting, and perpendicular lines. With this, you can now draw bigger figures or shapes, which we are going to do in the next activity. Okay, children, are you excited? Then, let us begin. Okay, children, prepare again your drawing materials and work with me. I want you to draw a 4-sided polygon where all the sides are equal
and the angles formed are right angles. What do we call this polygon? Very good. It is a square. What kind of lines do we have? Yes, we have two pairs of parallel lines. We also have two vertical parallel lines and two horizontal parallel lines. We also have four pairs of perpendicular lines. What are they? 1, 2, 3, and 4. So there are the four pairs of perpendicular lines. We will now proceed to our activity. First, find the center of the top line of our square. I repeat, find the center of the top line of our square. Then, draw a line connecting to the left and right corners of the square. Okay? Again, draw a line connecting to the left and right corners of the square. Next, find the center of the left and right side of our square. Again, find the center of the left and right side of our square. There. Draw a line to connect to the center of the left and right side of the square. I repeat, connect to the center of the left and right side of our square. There you are. Okay, very good. Then connect the center of the left side to the bottom right edge of the square. Again, connect the center of the left side to the bottom right edge of the square. Okay, very good. Finally, connect the center of the right side to the bottom left side of the square. I repeat, connect the center of the right side to the bottom left side of the square. Now, come on, now. View your drawing now. What figure or shape were you able to draw? Correct, children. You were able to draw two distinct figures. First, the square. And next, of course, the star. In other words, you were able to draw a star inside the square or a square with a star. Okay, very good. So now, children, let us wrap up what we have learned today. We have learned that there are different kinds of lines, but we only limited our focus on the three kinds of lines: the parallel lines, intersecting lines, and perpendicular lines. We also learned that these lines could be seen to almost everywhere, and we are also creating these lines knowingly and unknowingly. You were also guided on how to draw these lines step by step. So, continue the basic skill in drawing not only in lines but to more complicated drawings, because you may not know, okay, you may become the greatest artist in the future. Diba? Let us now work together on some of the activities on your learning activity sheet. On page 6, letter C. I will give you some minutes to work on. Okay, time is up, children.
Let us now check your work. Okay? So, number 1. How many lines are there in a figure? Okay, let us see if your answers is the same as mine. How many lines are there in a figure? Okay? There are 3. Do we have the same answers? Answer, I should say. Okay, very good. What about number 2? What are the intersecting lines in the figure? Mine are line E and intersects with line A. Then, line A intersect with line D. And line A intersect with line I. Do we have the same answer? Very good. So, we have the same answer. Number 4. Which lines are parallel? Okay, looking at the figure, which lines are parallel lines? Okay, mine, line B, and line C. Okay, very good. We have the same answer. Okay, let's go to number 5. Which lines are perpendicular? Okay. Mine are line D and line B. Then, line B and line C. Also, line B and line E. And line B and line A. Do we have the same answer? Okay, very good. So, congratulations, children. You have a perfect answers. Okay. Okay. For your assignment class, or yes, draw on a short bond paper with the boundaries of 1 inch. Use roller, pencil, and colored pencil or Crayola. Create a design using lines that are parallel, intersecting, and perpendicular. Okay. So, well, that's all for now, my dear grade 4 learners. I hope you learned a lot today. Always remember, basta't batang Tarlakinyo, mat talino. This is your teacher, Sir Joseph Mantiles, your grade 4 mathematics teacher, anchor for today. Keep safe and God bless everyone. Until next time, see you in the finals. Bye-bye!
Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Magandang araw! Sumasa inyo ang ARAL Tarlac HENYO mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood din po tayo sa Facebook Live ng RTV Tarlac, Channel 26. Nagagalak kami na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na magbibigay sa inyo ng saya at kaalaman. Ako si Binibining Mercy Windonia L. Bañez, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ika-4 na baitang. Handa na ba kayo? Mabuti kung ganoon. Bago tayo magsimula sa ating gawain ngayong araw, mangyari lamang na ihanda ang inyong learner's activity sheet, module, ang inyong panulat, papel at kwaderno. Handa na ba ang mga ito? Mabuti kung handa na. Siguraduhing nasa isang komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Natatandaan pa ba ninyo ang ating napag-aralan sa nakalipas na talakayan? Mahusay mga bata. Natitiyak ako na magagamit ninyo ang mga natutunan nyo sa nakaraang talakayan sa araw na ito. Upang matiyak na kayo ay may natutunan sa nakaraang talakayan, balikan natin ang ilan sa mga mahahalagang detalye na ating napag-usapan. Nakilala natin sa nakalipas na talakayan si Juan. Ayon sa kwento, ano ang unang pagkakakilala ninyo kay Juan? Tama, si Juan na laging wala sa klase. Mukhang handang-handa na kayo mga bata. Alam kong nasasabik na kayo sa mga panibagong gawain. Kaya't wag na natin itong patagalin. Ihanda na ang inyong mga kagamitan na ating gagamitin. Halina't simulan na natin. Ngayong araw, ang ating pag-aaralan ay tungkol sa paglalarawan ng tauhan sa kwento batay sa kanyang sinabi at naging damdamin. Bilang panuto sa inyong gawain, makikita ninyo sa inyong learning activity sheet ang larawan ng isang bata. Ang bata ay si Juan. Para sa inyong gawain, magbigay ng 3 salita na magpapakilala kay Juan. Bilang isang estudyante, ilagay ang inyong sagot sa kahon. Tandaan mga bata na ang mga salitang inyong ibibigay
ay batay sa naging obserbasyon ninyo kay Juan bilang kapwa estudyante. Naiintindihan ba ang panuto ng gawain? Magaling! Ngayon ay maaari ka nang magsimula. Maaaring i-type ang inyong sagot sa ating FB Live. Tapos ka na ba? Mahusay! Ngayon ay pag-uusapan natin ang inyong mga naging kasagutan sa ating gawain. Binibigyan ko kayo ng pagkakataon na itama ang inyong sariling papel dahil alam kong kayo ay tapat at mapagkakatiwalaan. Handa na ba mga bata? Mabuti kung ganoon. Para sa kasagutan, narito ang mga salita na magpapakilala kay Juan. Si Juan ay tamad, pabaya, matigas ang ulo, pasaway, at mahilig maglaro sa computer. Ilang puntos ang inyong nakuha sa ating gawain? Mahusay! Binabati kita sa galing na iyong ipinakita. Batay sa ating naging gawain, ay nagbigay kayo ng mga salita na magpapakilala kay Juan bilang isang estudyante. Nakilala natin si Juan bilang isang tamad, pabaya at matigas ang ulo. Ngunit, huwag nating kalilimutan na sa huling bahagi ng kwento ay nagsisi siya at nakita ang kahalagahan ng pag-aaral. Alam din natin na ang mga salitang iyong ibinigay ay mula mismo sa kwento na ating napag-usapan. Ngunit may mga salita kayo na naibigay ayon sa inyong sariling damdamin, batay sa ikinilos o ginawi ni Juan sa kwento. Dito papasok ang panibagong kwento na ating tatalakayin. Kung sa kwento ni Juan ay nag-focus tayo sa kanyang ikinilos, sa bagong kwento ay gusto kong mag-focus kayo sa damdamin at mga salitang sasabihin ng mga tauhan. Sa pagkakataong ito, simulan na natin ang talakayan sa pamamagitan ng isang gawain. Mga bata, huwag mag-alala dahil nandito ako bilang inyong guro upang gabayan kayo sa ating gawain. Handa na ba kayo? Mahusay! Pakinggang mabuti ang ating gawain. Panuto. Sa bawat tanong na aking ibibigay, ay mayroon kayong dalawang pagpipilian at mayroon lamang kayong 5 segundo upang pumili ng inyong kasagutan. Mag-swipe right kung ang napili mong kasagutan ay ang una kong sinabing salita, at mag-swipe left naman kung ang napili mo ay ang pangalawang salita na aking sinabi. Ang gawaing ito ay tatawagin nating TikTok. Isulat sa itaas na bahagi ng inyong kwaderno ang pamagat ng ating gawain. TikTok, gawain 1 at ang petsa ngayong araw, 3 ng Marso 2021. Para sa unang bilang, swipe right o swipe left. Sa panahon ngayon, saan mo gustong mag-aral? Sa kanan ay bahay, sa kaliwa ay paaralan. Swipe right o swipe left. Para sa ikalawang bilang, sino ang gumagabay sa iyo sa pagsagot ng modules? Sa kanan, si nanay, sa kaliwa, si tatay. Swipe right o swipe left. Ikatlong bilang. Kapag tapos na sa mga modules, sino ang kadalasan mong kalaro habang nasa bahay? Sa kanan ay kapatid, sa kaliwa ay alagang hayop. Ika-4 na bilang. Ano ang mas gusto mong alagang hayop? Sa kanan ay pusa, sa kaliwa ay aso. Para sa ika-5 bilang, ilan ang alaga niyong hayop sa bahay?
Sa kanan ay isa, sa kaliwa ay 2 o higit pa. Swipe right o swipe left. Nakasunod ba mga bata? Magaling! Kung inyong mapapansin, ay naglalaman ito ng mga tanong na kayo mismo ang nakakaalam ng tamang sagot dahil ito ay mga tanong na sumasagot batay sa nakikita ninyo sa inyong mga tahanan. Tulad ng mga katanungan sa 3 at 5, patungkol ito sa mga alagang hayop natin sa bahay. Alam nyo ba na sa araw na ito ay pag-uusapan natin ng isang kwento tungkol sa 2 bata at kanilang alagang hayop. Ito ay pinamagatang si Bino, si Buboy, si Bantay, magkaibigang tunay. Habang binabasa ang kwento, sagutin sa inyong isipan ang tanong na, maaari ba talagang maging magkaibigan ang tao at ang aso? Pagkatapos basahin at pakinggan ang kwento, maaari niyong i-type sa comment box ng ating Facebook Live ang inyong kasagutan o magpadala ng mensahe sa aking Facebook Messenger at susubukan ko sa abot ng aking makakaya na basahin ang inyong mahuhusay na kasagutan. Halina at simulan na natin ang ating kwento sa araw na ito. Si Bino, si Buboy at si Bantay, magkaibigang tunay. Akda ni na Josephine V. Sabile at Maria Cecil R. Arca. Guhit ni Reynalyn Doringo. Isang umaga, may magandang sorpresa ang mga magulang ni Bino sa kanya. Yehey! Isang tuta! Bantay ang ipapangalan ko sa kanya. Salamat po tatay, salamat po nanay, ang sabi ni Bino. Mahal na mahal ni Bino si Bantay. Araw-araw niya itong pinapakain at nilalaro. Sabado ng umaga, nagpaalam si Bino sa kanyang nanay upang ipasyal si Bantay sa palaruan. O sige anak, huwag mong aalisan ng tali si Bantay at baka makakagat. Ang bilin ni nanay. Masayang nakipaglaro si Bino kay Bantay, kasama ang kanyang kaibigang si Buboy. Pagkatapos nilang maglaro, pinakain ni Bino at Buboy ang tutang si Bantay. Habang kumakain, bigla itong binuhat ni Buboy. Aray ko! Kinagat ako ni Bantay! Sigaw ni Buboy. Nagmamadali silang umuwi sa bahay ni Buboy. Sinabi nila kay nanay na nakagat si Buboy ng tutang si Bantay. Hinugasan agad ni nanay ang sugat gamit ang sabon at dumadaloy na malinis na tubig sa loob ng 15 minuto. Dapat na tayong pumunta sa Animal Bite Treatment Center upang magpatingin ka sa doktor. Ang wika ni nanay. Sa Animal Bite Treatment Center, tinurukan si Buboy ng bakuna laban sa rabies. Mga bata, tama na sinabi ninyo agad kay nanay na nakagat ng tuta si Buboy, ang sabi ng doktor. Nanay, tama rin pong hinugasan ninyo ang sugat gamit ang sabon at malinis na tubig. Tama din pong dinala ninyo agad si Buboy dito para maturukan laban sa rabies, ang paliwanag ng doktor. Dapat niyong tandaan na alagaang mabuti ang mga hayop. Huwag lumapit sa natutulog o kumakain na hayop upang hindi makagat. Paalala ng doktor. Kung kayo ay kinagat ng aso, obserbahan ang aso sa loob ng 14 na araw at kumonsulta sa veterinaryo. Dagdag na paliwanag ng doktor. At simula noon, hindi na nila ginambala pa si Bantay kapag ito ay kumakain o natutulog. Si Bino at si Bantay ay naging mabuting tagapangalaga ni Bantay. Itinuring ni Bino si Bantay na isa sa kanyang kaibigang tunay. Nagustuhan niyo ba ang ating kwento sa araw na ito? Napakalinaw ng mensahe nito, hindi ba?
Magaling! Nasagutan din ba ninyo ang iniwan kong katanungan kanina? Mabuti at inyo itong nasagutan. May mga nag-comment ba sa ating Facebook Live? Magaling! Basahin natin mamaya ang inyong kasagutan. Uulitin ko ang tanong, maaari ba talagang maging magkaibigan ang tao at ang aso? Maaari niyong isulat sa inyong kwaderno o papel ang inyong sagot. Tignan nga natin kung may nag-comment sa FB Live ng kanilang kasagutan. Mayroon mensahe mula kay Princess. Ayon sa kanya, opo, maaaring maging magkaibigan ang tao at ang aso. Magaling, Princess! Ayon naman kay Chloe, opo, kasi mayroon kaming mga alagang aso at kaibigan na ang turing namin sa kanila. Mahusay, Chloe. Batay, sa naging katanungan kanina, pwedeng maging magkaibigan ang isang tao at alaga niyang aso. Mayroon nga tayong kasabihan na ang mga aso ay man's best friend. May mga pagkakataon din na ang mga alagang hayop ang nagliligtas ng buhay ng kanilang kaibigang tao. Tulad ni Rio, na isang aso mula sa San Nicolas, Ilocos Norte, iniligtas niya ang kanyang amo na si Lolo Puyo, 63 nang atakihin ito sa puso. Dahil kay Rio, ay naitakbo agad ang matanda sa ospital at naagapan ang kanyang sakit. Sa pagkakataong ito, ay aking susubukan kung talagang naintindihan ninyo ang nilalaman ng ating kwento sa araw na ito. Sa pamamagitan ng isang gawain na tatawagin nating Ba-Bebi Bobu. Tutukuyin ninyo kung sino sa mga tauhan sa kwento ang tinutukoy sa pangungusap. Isulat sa inyong kwaderno ang ba kung si Bantay ang tinutukoy, B kung si Bino, at Bu naman kung si Buboy. Isulat sa itaas na bahagi ng inyong kwaderno ang pamagat ng ating gawain na Ba-Bebi Bobu, gawain 2 at ang petsa ngayong araw. Para sa unang bilang, masayang-masaya siya nang sorpresahin siya ng kanyang mga magulang ng isang tuta. Sino ang tinutukoy sa pangungusap? Para sa ikalawang bilang, siya ay maswerteng nakatagpo ng isang pamilyang mag-aalaga sa kanya bilang aso. Sino ang tinutukoy sa pangungusap? Para sa ikatlong bilang, habang kumakain si Bantay, ay biglang binuhat niya ito dahilan upang makagat siya ng alagang aso na si Bino. Sino ang tinutukoy sa pangungusap? Para sa ikaapat na bilang, labis ang takot at pag-aalala niya sa kaibigan, kaya dali-dali silang umuwi sa bahay upang sabihin sa magulang ni Buboy ang nangyari. Sino ang tinutukoy sa pangungusap? Para sa ikalimang bilang, mula sa nangyari, natutuhan nila na hindi dapat gambalain ang kanilang kaibigang si Bantay tuwing ito ay natutulog o kumakain. Sino ang mga tinutukoy sa pangungusap? Nakasunod ba mga bata? Mahusay! Ngayon ay iwasto natin ang inyong naging gawain. Alam kong tapat kayo, kaya naman binibigyan ko kayo ng pagkakataon na iwasto ang sarili ninyong papel. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay B. Si Bino ang tinutukoy sa pangungusap dahil siya ang niregaluhan ng kanyang mga magulang ng isang tuta. Sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay si Bantay. Sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay Bu, si Buboy.
Sa ika-4 na bilang, ang tamang sagot ay B, si Bino. At para sa ika-5 at huling bilang, ang tamang sagot ay B at Bu. Sina Bino at Buboy ang tinutukoy sa pangungusap dahil kapwa sila natuto sa nangyaring pangangagat ni Bantay kay Buboy. Nakasunod ba mga bata? Ilan ang inyong nakuhang puntos? Magaling! Binabati ko kayo dahil nakakuha kayo ng perpektong score. Masaya ako dahil naiintindihan nyo ang ating aralin. Kaya naman, huwag nating sayangin ang pagkakataon na mapalawak pa ang inyong kaalaman sa pamamagitan ng ating ikatlong gawain. Sa pagkakataong ito, bilang isang one na madalas maging representasyon ng pagiging Pilipino, ay kailangan mong ilarawan ang tauhan sa ating kwento batay sa kanyang sinabi at naging damdamin. Gamit ang mga pangungusap na aking ibibigay, ang gawaing ito ay tatawagin nating ilarawan mo. Isulat ang tamang letra ng sagot sa iyong kwaderno at huwag kalimutan na isulat ang pamagat ng ating gawain na ilarawan mo at ang petsa ngayong araw. Handa na ba ang lahat? Mabuti kung ganoon. Simulan na natin ang gawain. Para sa unang bilang, yehey! Isang tuta. Bantay ang ipapangalan ko sa kanya. Salamat po tatay, salamat po nanay, ang sabi ni Bino. Paano mo mailalarawan si Bino batay sa kanyang sinabi? Sa letrang A, takot. B, masaya. C, galit. Ano kaya ang tamang sagot? Magaling! Ang tamang sagot sa unang bilang ay letrang B, masaya. Ikalawang bilang, mahal na mahal ni Bino si Bantay. Araw-araw niya itong pinapakain at nilalaro. Sabado ng umaga, nagpaalam si Bino sa kanyang nanay upang ipasyal si Bantay sa palaruan. Paano mo ilalarawan si Bino batay sa kanyang naging damdamin kasama si Bantay? Sa letrang A, mapagmahal. B, matapang. C, abusado. Ano kaya ang tamang sagot? Tama! Ang tamang sagot ay letrang A, mapagmahal. Para naman sa ikatlong bilang, pagkatapos nilang maglaro, pinakain ni Bino at Buboy ang tutang si Bantay habang kumakain, bigla itong binuhat ni Buboy. Aray ko! Kinagat ako ni Bantay! Sigaw ni Buboy. Paano mo mailalarawan si Bino batay sa nangyari sa mga oras na iyon? Sa letrang A, masaya. B, malungkot. C, nagulat. Ano kaya ang tamang sagot? Tama! Sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay letrang C. Para sa ika-4 na bilang, hinugasan agad ni nanay ang sugat gamit ang sabon at dumadaloy na malinis na tubig sa loob ng 15 minuto. Dapat na tayong pumunta sa Animal Bite Treatment Center upang magpatingin ka sa doktor. Ang wika ni nanay. Paano mo mailalarawan ang nanay ni Buboy batay sa kanyang sinabi? Sa letrang A, galit. B, maparaan. C, takot. Ang tamang sagot ay letrang B. Para sa ika-5 bilang, dapat niyong tandaan na alagaang mabuti ang mga hayop. Huwag lumapit sa natutulog o kumakain na hayop upang hindi ito makagat. Paalala ng doktor. Paano mo ilalarawan ang doktor na tumingin kay Buboy
batay sa kanyang sinabi. Sa letrang A, nagpapaalala, B, nagagalit, C, nangongonsensya. Ano kaya ang tamang sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang A. Nakasunod ba mga bata? Magaling! Ilan ang inyong nakuhang puntos? Napakahusay niyong talaga. Binabati ko kayo. Sa araw na ito, ay nakilala natin si Bino sa kwentong si Bino, Buboy at Bantay, magkakaibigang tunay. Nailarawan natin si Bino sa pamamagitan ng ating mga gawain ayon sa kung ano ang kanyang sinabi at naging damdamin sa mga sitwasyon sa kwento. Nalaman din natin kung gaano kahalaga ang pakikitungo ng mabuti hindi lamang sa kapwa nating mga tao, kundi pati na rin sa mga alaga nating hayop. Binabati ko kayo mga bata, dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Huwag kalimutan, mag-aral ng mabuti, ito ang susi tungo sa isang masaganang bukas. Muli, ako si Binibining Mercy Windonia Elbañez, ang inyong guro sa Filipino, ika-4 na baitang. Laging tandaan ang abakada, ako bibo kasi dapat. Hanggang sa muli! Paalam! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
Welcome sa ating Project Shine, ARAL Tarlac HENYO ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa pagpapahalaga ninyo sa inyong edukasyon at ang pagpupursige na matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila man ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Binibining Carmela M. Santos. Nasasamahan ka at gagabayan ka sa iyong pagkatuto at pag-unawa sa most essential learning competency na nakapagpapakita ng kanais-nais na kaugaliang Pilipino tulad ng tumutulong o lumalahok sa bayanihan at palusong. Bago tayo magtungo sa ating leksyon, ay nais kong balikan muna natin ang ating naging aralin noong Lunes. Naalala niyo pa ba ito, mga bata? Kung ang sagot ninyo ay ito ay patungkol sa mabuting pakikisama at magiliw na pagtanggap sa mga panauhin, kayo ay mahusay. Tandaan mga bata na sa ating mabuting pakikisama, tayo ay nagkakaroon ng kaibigan, nakakakilala ng mga bagong tao, at nakapagbibigay ng tulong para sa iba. At sa atin namang magiliw na pagtanggap sa mga panauhin, ating naipapakita ang ating pag-aasikaso, pag-aalaga, pagsisilbi, mabuting asal, pagiging mabuting tao at pagpapahalaga sa ating kapwa, sa tradisyong nakagisnan at higit lalo sa ating bansa. Ngayon ay dadako na tayo sa ating aralin. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating leksyon na may pamagat na Taglay na kaugaliang Pilipino, tanda ng pagmamahal sa ating bansa. Maging alerto at listo mga bata sa anumang impormasyong makapagbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makakatulong sa atin upang tayo ay maging mabuting tao. Makikita nyo mga bata sa inyong screen ang learner's material na gagamitin natin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5. Mangyari mga bata na buksan ito sa pahina 108 hanggang 110 para masundan natin ang ating aralin ngayong araw. Simulan na natin. Tayong mga Pilipino ay natatangi sa ibang lahi. Kahit saan mang sulok ng mundo, kilala tayo pagdating sa ating bayanihan o pagtulong sa kapwa, pagiging masayahin, magiliw na pagtanggap sa bisita, pagmamahal sa ating pamilya, at marami pang mga magagandang kaugalian. Bata pa lamang tayo ay itinuturo na sa atin ng ating mga magulang at mga guro ang kahalagahan ng pagtataglay ng mga mabubuting kaugalian.
Sinasabi nila sa atin mga bata na ang pagsasabuhay sa mga mabubuting kaugalian, katangian at kulturang Pilipino ay sumasalamin sa ating pagiging mabuting tao o pagiging mabuting mamamayan. At magandang paraan din natin ito mga bata upang maipakita ang pagmamahal natin sa ating bansa. Kasi mga bata, tanda ng pagmamahal sa bansa ang paggamit natin sa ating mga kakayahan, sa mga mabubuting gawa, sa pagpapakilala ng ating mga tradisyong Pilipino, at sa pagsasabuhay ng mga katutubong kaugalian at kultura araw-araw. Ating tingnan mga bata ang larawan ng mga magagandang kaugalian at tradisyon nating mga Pilipino. Mapipili nyo kaya kung aling kaugalian ang nagpapakita ng pagiging mabuti nating mamamayan? I-type sa comment section sa Facebook Live ang inyong sagot. Tanging ang bilang lamang ng larawan ang inyong itatype. Kung ang sagot ninyo mga bata ay ang larawan bilang 2 na pagtulong ng walang hinihinging kapalit, kayo ay tama. Dahil ang pagtulong ay ginagawa at ibinibigay sa kapwa ng bukal sa kalooban. Naipadarama natin ang kabutihan sa pamamagitan ng pagtulong sa ating kapwa sa abot ng ating makakaya. Alin pa kayang larawan ang mapipili ninyo? Kung ang sagot nyo pa muli ay ang larawan bilang 3 na pagkalinga sa mga nangangailangan, kayo ay mahusay. Ang pagkalinga o pagkakawang gawa ay voluntaryong pagkilos para sa kabutihan ng lahat. Ito ay pagpapakita ng ating malasakit o pag-aalala sa kapakanan o kalagayan ng ating kapwa at pagganap ng ating tungkulin na dumamay para sa ikabubuti o ikagagaan ng pakiramdam ng nakararami. At ang panghuling larawan ay mapipili nyo kaya? Kung ang sagot ninyo mga bata ay ang larawan bilang 4 na pag-aasikaso sa mga nakatatanda, kayo ay magaling. Ang pag-aalaga sa mga nakatatanda sa atin ay tungkulin natin bilang anak, apo at kapatid. Sa ating pag-aaruga sa ating pamilya ay ipinapakita natin ang ating pagpapahalaga, pagmamahal at pagiging mabuti at tapat sa ating magulang, sa mga lolo at lola, at maging sa ating mga ate at kuya o mga kapatid. Mga bata, sa ating mga larawan na napili kanina, tulad ng pagtulong sa nangangailangan, pagkalinga sa nangangailangan, at pag-asikaso sa mga nakatatanda, ay sumasalamin ang mga ito sa natatanging kaugalian nating Pilipino na ang tawag ay bayanihan o pagtulong. Ang bayanihan, mga bata, ay isang kaugalian nating Pilipino na nagpapakita ng ating pagdadamayan, pagkakaisa at pagtutulungan.
Ito ay parte na ng kulturang Pilipino noon pa man. Kapag meron tayong mga kapitbahay o mga kababayan na nangangailangan ng tulong, tayong mga Pilipino ay handang tumulong at umagapay. Noon mga bata, ang bayanihan ay karaniwang nakikita sa paglilipat o pagbubuhat ng mga bahay sa nayon. Kapag kumalat na ang balita, kusang dumarating ang mga kapitbahay at mga kanayon upang tumulong sa pagbubuhat at pagsasaayos ng mga kasangkapan. At maging mismo yung sama-samang pagbubuhat sa bahay na kubo na gawa sa nipa at ilan pang magagaang materyales patungo sa bago nitong pwesto ay ginagawa ng mga kapwa nating Pilipino. Ang bayanihan din mga bata ay lumilitaw sa trabaho sa bukid, gaya ng pag-aararo, pagsusuyod, pagtatanim at paggagapas. Upang mapadali ang trabaho, ang mga magsasaka sa buong nayon ay dumarating upang tulungan ang kasamahan na may patanim o paararo. Makikita din natin ang bayanihan sa kalsada mga bata, kung saan may mga sasakyang nasisiraan ng gulong. Ang mga taong bayan na malapit dito ay agad-agad na tutulungan ang driver. Kahit ano paman ang mangyari, maayos lamang ang nasira nitong sasakyan. Sa modernong panahon natin ngayon mga bata, masasabi natin na moderno na rin ang pagkakaroon natin ng bayanihan. Kung noon, tayo ay tumutulong sa pamamagitan ng paglilipat o pagbubuhat ng mga bagay na mabibigat, ngayon kapag kailangan ng tulong ng ating kababayan, isang post lang sa social media ay bubuhos na ang napakaraming mga tulong. Tayo kasing mga Pilipino ay likas na matulungin at mapagmalasakit sa ating kapwa Pilipino. Tayo ay nagtutulungan at nagkakapit-bisig sa panahon ng kaginhawaan at kahirapan man. Sabi nga mga bata sa isang awit na, kasangga mo, Pilipino, anuman ang lahi mo, kasangga mo, Pilipino, anuman ang laban mo. Sa timog o silangan, sa hilaga o kanluran, iyong maaasahan ang ating bayanihan. Mga bata, hindi man kapareho ng kubo at pagbubuhat ang pamumuhay natin ngayon, ang diwa ng bayanihan ay mananatiling bahagi ng tradisyon at identidad nating mga Pilipino. Sa pagtulong natin sa mga nangangailangan na naipamalas nga natin noong nagdaang kalamidad at ngayon nga na may kinahaharap tayong pandemya, makikita natin mga bata na buhay pa rin ang bayanihan. Ang kabutihan at intensyon natin na makatulong ay patuloy na iiral sa ating buhay anuman ang panahon at pagkakataon. Ngayon naman mga bata ay ating tuklasin ang namumukod-tangi na kaugalian nating mga Pilipino sa pamamagitan ng ating kwento ngayong araw. Ang pamagat ng kwento ay palusong.
Ano kaya ang palusong at ginagawa pa rin kaya ito sa ngayon? Anong mga katangian at kaugaliang Pilipino ang ipinakita sa kwento? Ating basahin ang kwento upang malaman natin ang kasagutan. Panahon ng pag-aani at pagtatanim sa ilang lugar ang pagsisimula ng pagbagyo. Abala ang mga magsasaka sa kanilang mga bukirin. Maingat na binabantayan ng mga magsasaka ang lagay ng panahon upang lubos na mapangalagaan ang kanilang pananim. Ayon kay Mang Berto, nakapanghihina ng loob ang sinasabi ng Pag-asa patungkol sa lagay ng panahon. Dalawa kasing magkasunod na bagyo ang paparating sa ating bansa at ito ay darating na sa lalong madaling panahon. Si Aling Nena naman ay nag-aalala sa mga pananim ni Mang Oscar. Maaari na kasing anihin ang palay niya, baka 1 o 2 araw na lamang. Ibinalita naman ni Mang Pilo na kalalabas lang ng ospital ni Mang Oscar at mahina pa ang kanyang pangangatawan. Kalilipat naman ng anak niyang si Lito at pamilya nito sa probinsya. Kaya naman walang hahalili. Ang batang si Joko na kasing gulang ninyo, matapos magmano sa kanyang tatay na si Mang Berto, ay ibinalita ang ipinalabas na anunsyo ng Pag-asa na nagbibigay babala sa paparating na malakas na bagyo, kaya naman pinaghahanda ang lahat. Matapos marinig ito kay Joko, ay nagmadaling kumilos si Mang Berto kasama si Mang Pilo. Nais ni Mang Berto na pakisabihan at imbitahan ang lahat ng mga kaibigan at kapitbahay. Aanihin na kasi nila ang palay ni Mang Oscar. Sasabihan din nila si Mang Oscar patungkol sa kanilang gagawin, kaya naman wala na dapat itong ipag-alala pa. Hindi nagtagal, handa na sina Mang Anghel, Mang Ingo, Aling Celia, Mang Pilo at Mang Berto. Dala na ni Mang Anghel ang mga gamit sa panggapas ng palay at niyaya na ang mga kasama. Si Mang Ingo naman ang nanguna sa pulong. Pinag-usapan na mabuti ang plano ng kanilang gagawin upang matapos sila sa takdang oras. Kailangan maipwesto nila ang mga tao sa kani-kaniyang lugar upang mapadali ang kanilang trabaho. Si Aling Elsa ay nagboluntaryo na tumulong dahil sanay yata siya sa paggapas ng palay. Inihahanda na nga niya ang iba pang mga kakailanganing gamit. Lubos ang kasiyahan at pasasalamat ni Mang Pilo dahil marami silang magtutulong-tulong. Pinagbilinan niya na rin ang iba pang nais na tumulong na sumunod agad sila sa bukid. Habang si Mang Berto naman ay tinitiyak na ang masayang mararamdaman ni Mang Oscar kapag nalaman niya ang gagawin ng mga kasamahan. Tunay na wala na dapat siyang ipag-alala pa. Nakatutuwang pagmasdan ang pagkakasiyahan ng magsasaka habang nagagapas sila ng palay. Tumulong silang lahat upang matapos sa takdang oras ang kanilang palusong. Si Aling Nena naman ay naghanda ng merienda at niyaya na silang kumain ng nilagang saba at mainit na kape. Habang si Joko ay nagpaalam kay Aling Nena na mangunguha ng mga sako na walang laman. Sigurado siyang sasabihin ni Lolo Oscar kung saan siya makakakuha. Kukumustahin niya na rin si Lolo Oscar.
Pumayag naman si Aling Nena at sinabi kay Joko na bumalik din siya kaagad. Lumipas ang ilang oras, nagsimula ng umulan. Nagtipon sa maliit na bahay ni Mang Oscar ang kanyang mga kapitbahay at kaibigan. Masaya sila. Inaliw nila ang matandang lalaki habang nilalasap ang meriendang inihanda ni Aling Nena. Nagpapasalamat ng lubos si Mang Oscar sa pagbabayanihan ng mga kasamahan dahil kung wala ang tulong at kooperasyon nila, maaaring nasanay na sana ang palay. Kaya naman muli siya ay nagpapasalamat. Iyan ang Pinoy at masayang nagkatawanan na ang mga taga-nayon. Naunawaan niyo ba ang kwentong ating binasa, mga bata? Kung ang sagot ninyo ay opo, mabuti naman kung ganon. Ating balikan, mga bata, ang mga katanungan bago tayo nagsimula sa ating pakikinig at pagbabasa ng ating kwento. Ano nga ba ang palusong? Ginagawa pa rin kaya ito sa ngayon? Kung ang sagot ninyo, mga bata, sa unang tanong ay ang palusong ay ang sama-samang pagtutulungan ng bawat isa na gapasin o anihin ang palay, kayo ay tama. Ang sama-samang pagtutulungan at kooperasyon ng bawat isa o palusong ang naging dahilan sa pagkakasagip ng mga palay ni Mang Oscar mula sa hagupit ng paparating na malakas na bagyo. Kung ang sagot nyo naman sa pangalawang tanong ay, opo, ginagawa pa rin ito hanggang sa ngayon, kayo ay tama. Sa modernong panahon, nananatili sa atin ang pamumuhay sa iisang pamayanan kung saan ang bawat isa ay mahalagang bahagi at kaugalian na ang pagtutulungan. Lalo na sa panahon ng krisis sa pangkabuhayan at kalusugan man. Para naman sa pangatlong tanong na ano-anong mga katangian at kaugaliang Pilipino ang ipinakita sa ating kwento? Kung ang sagot ninyo, mga bata, ay bayanihan, pagkakabuklod-buklod at mapayapang sistema upang mapadali ang pagtutulungan, kayo ay mahusay. Binabati ko kayo, mga bata, sapagkat natitiyak kong nasagutan nyo ng tama ang ilang mga katanungan sa ating kwento. Mga bata, sa panahon natin ngayon na napakahirap pa rin ang paggalaw natin, iisa ang sinisigurado ng mga mamamayan. Yun ay ang pagkain sa hapagkainan. Ang pagtitiyak sa paglikha ng pagkain ay isa sa binabalikat ng ating mga magsasaka na siyang atin ngang natunghayan sa ating kwento ngayong umaga. Mga bata, natitiyak ko na marami kayong mga natutunan sa atin ngayong araw na siyang magagamit natin bilang inspirasyon, pag-asa sa ating buhay na siyang makakatulong sa atin upang tayo ay maging mabuting tao. Panalangin ko, mga bata, na anumang konsepto ang inyong natutuhan, higit lalo ang aral sa buhay na nakuha nyo sa ating leksyon ngayong araw ay maisa sa buhay ninyo araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Binibining Carmela M. Santos, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala ring halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi iyan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Welcome to ARAL Tarlac HENYO here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. I am Lady Roberts, your teacher broadcaster for Science, Grade 5. Happy Wednesday morning, Grade 5 learners! What a wonderful day to learn. As I always say, a brand new day means a new learning opportunity. This is Science Grade 5, the world of exploration, discovery, and invention. For your questions and clarification for today's topic, please text me at 0917-515-7995. That's 0917-515-7995. And for those of you who are watching via Facebook Live, use the comment section for your questions and clarifications. My dear Grade 5 students, please remember to use the comment section properly. Remember that you are here to learn, so make the most out of it. Listen carefully and stay focused. We are still on Science 5 Week 1. The learning objectives for today's episode are the following. Number 1, identify appropriate tools to measure distance. Number 2, define the terms distance, time, and speed. Number 3, calculate the time, distance, and speed of objects in motion. Now, Grade 5, please settle down and make yourselves comfortable as we are about to begin our new lesson. Last Monday, we have discussed what motion is. We also identified the different types of motion: rectilinear, circular, and periodic motion.
Of course, grade 5, we need to find out if you are really ready to move to our new lesson. Let us have a fun memory check. Are you up for a challenge? Again, are you up for a challenge, grade 5? That's good. If the statement is correct, write or comment, "Wow, magaling!" But if the statement is incorrect, write "Waley." That's W-A-L-E-Y. Did you get it? Number 1. A movement of an object along a straight line is called rectilinear motion. Wow, magaling or waley? The correct answer for number 1 is wow, magaling. Now, let us have item number 2. For number 2, periodic motion is one that repeats itself after a certain period of time. Let me repeat. Periodic motion is one that repeats itself after a certain period of time. Wow, magaling or waley? The correct answer for number 2 is wow, magaling. Did you get it, grade 5? Amazing! Number 3. The moving hand of a clock, Ferris wheel, and merry-go-round are examples of objects with rectilinear motion. Again, the moving hand of a clock, Ferris wheel, and merry-go-round are examples of objects with rectilinear motion. Wow, magaling or waley? Grade 5, the answer is waley because those are actually examples of objects with circular motion and not rectilinear motion. Now, were you able to get all 3? Good job. Now, please settle down because it's time to move to our new lesson. Grade 5, in science, distance should always be precise and measured accurately based on a standard unit of measurement. That is the reason why many measuring devices were calibrated to give us a standard measurement. It is also important that you choose the appropriate measuring tool to use. Take these examples. If you were asked to measure the size of your waist, what measuring tool are you going to use? That is correct. A tape measure is a perfect tool for measuring our waist. How about when you are asked to measure the length of a table? What tool are you going to use? Very good. Once again, you can either use a ruler or a meter stick. A foot ruler is a measuring tool for length but only measures 1 foot. This means a foot ruler can measure minimum lengths or short distances in millimeters, centimeters, inches, and feet. A meter stick is used to measure longer lengths and distances. Distances can be expressed in millimeters,
centimeters, and meters using a meter stick. Have you seen a meter stick, grade 5? Well, the most common meter stick that we have in Tarlac are the ones made from wood. How about when you are asked to measure the distance traveled by a car or bus? Are you going to use the ruler or meter stick? Of course not. That will lead us to our main topic: measuring time, distance, and speed of objects in motion. Let us first have the meaning of the words distance, time, and speed. Distance, the first word, is the length of the path between 2 points. The units of measurement for distance are centimeters, meters, kilometers, and miles. The word time, which is the second important word, refers to a measurable period during which an action, process, or condition exists or continues. You are now in grade 5. I'm sure you already know how to tell time, right? How about the third word, grade 5? How about speed? It refers to the rate at which the object moves. In order to find the speed, you have to answer 2 basic questions. How far does the object move, which refers to the distance? How long does the object move, which refers to the time? Speed depends on the distance traveled and the length of time traveled. A meter or kilometer is used to measure the distance. More often, the meter is used for measuring short distances, while a kilometer is used for measuring long distances, like those on the roads. The units of measurement for speed are the following: meters per second, kilometers per hour, and miles per hour. So remember, the 3 most important words we have: distance, time, and speed. Now, listen carefully, grade 5, because I will discuss to you how it is to compute for the distance, time, and speed. There is no need for you to memorize the formula because all you need to do is to familiarize yourselves with the DST pyramid. Let's move on. D stands for distance. S stands for speed. And T stands for time. Let us discuss it one by one. For those of you listening over the radio, here are the instructions. Listen carefully. Draw a triangle. Divide it into 2 by drawing a horizontal line. I hope you can follow. Now, you need to divide the lower part of the triangle into 2. This time, draw a vertical line. Can you follow? By this time, you should have a triangle cut into 3 unequal parts. Write letter D or distance on the upper triangle. Now, write letter S or speed on the lower left part of the triangle. And lastly, write the letter T for time on the lower side of your triangle. This time, let me teach you how to use the DST pyramid. Again, this time I'll teach you how to use your DST pyramid.
If what is asked is the distance, use your hand to cover letter D. Now, you only have letters S and T, right? This means that if distance is asked, grade 5, simply multiply speed and time. Again, if distance is asked, multiply speed and time. Let us practice. Here is a word problem. A car travel at a constant speed of 20 meters per second. How far will the car travel in 10 seconds? Of course, we need first to identify what is asked and what are given. What is asked in the problem? Very good, distance. What are the given? Speed 20 meters per second. Time 10 seconds. Now, grade 5, let us calculate for the distance. You can use your DST pyramid. Take note, you need to compute for the distance. I will give you 20 seconds to do it. Okay, time is up. Let us check your answers. Grade 5. Distance is equal to speed times time. That's the formula. 20 meters per second times 10 seconds. The answer is, what's your answer? 200. What unit of measurement are we going to use? Very good. It should be meters. So the answer is 200 meters. Are you still with me, grade 5? If yes, let us go back to your DST pyramid. Now that you have to calculate for the time, okay? Again, what if you need to calculate for the time? What are you going to do? Very good. Cover letter T or time using your hand. So you only have the distance and speed. The line between distance and speed means you have to do division. Therefore, grade 5, what is your formula in calculating for the time? It is time is equal to distance divided by speed. Very good. Now, let us practice. Here is another problem. How long would it take the car to travel 200 meters if it was moving at a speed of 20 meters per second? Again, let us identify what is asked and the given. Distance is 200 meters. Speed is 20 meters per second. We need to calculate for the time. That is, time is equal to 200 meters divided by 20 meters per second. What is your answer? 10 seconds. Good job, grade 5. Again, going back to your DST pyramid. This is the last one. What if this time you were asked to compute for the speed? Listen, it's not distance, it's not time. This time, you have to compute for the speed of an object. Let us have the pyramid. Using your DST pyramid, cover letter S. Again, cover letter S.
By this time, I am sure you already know the formula in finding the speed. What is it, grade 5? Very good. Speed is equal to distance divided by time. Now, solve the last word problem. If a train travels at 200 meters in 10 seconds, what is the speed of the train? What is asked again? Very good, speed. What are the given? Distance is 200 meters. Time is 10 seconds. So again, the formula is speed is equal to distance divided by time. So that is speed is equal to 200 meters divided by 10 seconds. 200 divided by 10, what is your answer? It is 20 meters per second. Did you get all three? Well, if you did, here is for you. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Magnificent. There you have it, grade 5. Just remember your DST pyramid. Now that we have discussed how to measure and calculate for the distance, time, and speed, your final task is to answer, are you up for a challenge? Here are the following word problems. Listen carefully. You only have 20 seconds to answer each problem. Use your DST pyramid. Number 1. You went to a trip to Victoria, Tarlac to visit the bird sanctuary in Canarem Lake. It took you 2 hours to travel a distance of 142 kilometers. That's 142 kilometers. What was your speed? Your 20 seconds is going to start now. How long will a man drive his car to travel a 500-kilometer distance with a speed of 100 kilometers per hour? That's the second problem. How long will a man drive his car to travel a 500-kilometer distance with a speed of 100 kilometers per hour? So you need to compute for the time. 20 seconds. Okay, let's have number 3. John decided to cycle to his friend's house at a speed of 5 kilometers per hour, and the journey took 2 hours. How far did John cycle? You have 20 seconds to solve. Go! And your time is up. Let's see if you were able to answer the 3-word problems correctly. The correct answer for number 1 is 71 kilometers per hour. Number 2, 5 hours. Number 3, 10 kilometers. Did you get them all, my dear grade 5 learners? Good job! If you did not, you can always go back and review your answers.
As they say, there is always a room for improvement. Grade 5, our lesson has ended. At this point, let me remind you, please tune in to ARAL Tarlac HENYO on RTV Tarlac Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Again, this is simulcast over DZTC 828 AM, Radyo Pilipino Tarlac. And of course, like and follow the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. I hope you learn a lot today. And remember, amidst this global pandemic, learning will continue. This is Teacher Lady Roberts saying science is fun and exciting. Until next time, my fabulous grade 5 learners. Ngayong taon, bukod sa sunod-sunod ng mga bagyo na tumama sa Pilipinas at nagdulot ng malawakang pagbaha, isa pang malaking pagsubok ang kinailangang harapin, hindi lamang ng ating bansa, kundi ng buong mundo. Ito ay ang pandemyang COVID-19. Tunay nga na naging mapanghamon ang taong 2020 para sa ating mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, anuman ang mga pagsubok na kailangan nating malampasan, palaging nariyan ang ating mga magigiting na frontliners at first responders na laging handang magligtas ng buhay at maglingkod sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. I assure everyone that your government is on top of the situation. I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods, financial aid, and post-disaster counseling. Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagpupugay para sa kanilang ipinapamalas na kabayanihan. Hindi alintana ang anumang panganib. Magampanan lamang ang kanilang tungkulin. Kahanga-hanga ang dedikasyon ng mga bayaning responders sa kanilang trabaho at pagmamalasakit sa kapwa. Ibinubuwis maging ang sariling buhay para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. Congratulations, RTV, Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all.
Time check. It is already 11:30 in the morning. Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to ARAL TARLAK HENYO here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Pilipino Tarlac. I am Teacher Marife V. Hambaro, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, and I will be with you as we make the most out of our discussion today. Before we begin, make sure that you are in a comfortable and distraction-free environment so that you will be more focused as you listen. Our topic for today is defining and identifying percentage, rate, or percent and base in a problem. Also, please prepare your textbook 21st Century Mathlets 5, your notebook, and your pen to make sure that you won't miss out important details. You may also grab a snack and drink just in case you'll need it later. Hello, my dear learners! Welcome to another 25-minute lesson of Mathematics 5. At the end of our lesson, we will be able to define percentage, rate or percent, and base. Identify the base, percentage, and rate in a problem. Use percentage, base, and rate to understand a daily life experiences. Please be reminded that you may ask questions at the comment section of our Facebook live streaming at RTV Tarlac Channel 26. We will give answers to your questions at the end of the lesson. But before that, let us play a game first. Shout out your answer. Let's find out if you still remember your lesson last Monday with Sir Jasper. In this game, you just need to shout out your answer loud and clear. You may also type your answers on the comment section of our Facebook live streaming at RTV Tarlac Channel 26. The questions will be based from your previous topic. Shout out your answer in number 1. Convert 25 hundredths and 0.252%. Here are the choices. A. 45%. B. 25%. C. 35%. D. 15%. Okay, the correct answer is B. 25%. Next, shout out your answer in number 2. Convert 50% and 0.5 to fraction. Since it is fraction, get the lowest term. A. 5/6. B. 2/3. C. 1/2. D. 4/5. I will repeat. Convert 50% and 0.5 to fraction. Since it is a fraction, get the lowest term. A. 5/6. B. 2/3. C. 1/2. D. 4/5. Very good. The answer is C. 1/2.
the last question. Shout out your answer in number 3. Convert 75% and 3/4 to decimal. Again, convert 75% and 3/4 to decimal. A. 0.25, B. 0.50, C. 0.75, D. 0.95. Again, A. 0.25, B. 0.50, C. 0.75, D. 0.95. Perfect! The correct answer is 0.75. Everyone did great, and I guess everyone is now ready for the next lesson on page 196. Base, percentage, and rate. But first of all, let us identify or define the 3 terms I mentioned earlier. Percentage is a part of a whole, while base, it is the whole part or total, while the number with percent symbol is the rate. My dear learners, don't be confused with the terms percentage and percent. When we are pertaining to percent, this is the symbol used to represent the rate. The rate is the ratio of percentage over the base, while percentage is a number that represents a part of a whole. Let us use bar model to show your difference of the 3. Okay, let us use bar model to show you the differences of the 3. The value of a wood is 100 pesos. That 100 pesos is what we call the base. It is the whole part or total. While if we will get 1/4 part or dividing the base into 4 parts, 100 divided by 4. That is 25 pesos. 25 pesos is now our percentage. The number with the percent symbol which is the 100% in our model is what we call the rate. And 100% means the whole of it. Using the bar models we had earlier, we can now derive 2 equations. On the first equation, our percentage is 50 pesos. Our rate is 50%. And our base is 100 pesos. Therefore, 50 pesos is 50% of 100%. Or 50 pesos equals 50% times 100 pesos. While on the second equation, our percentage is 25 pesos, our rate is 25%, and our base is 100 pesos. Therefore, 25 pesos is 25% of 100 pesos, or 25 pesos equals 25% times 100 pesos. You may verify your equation if it is correct by multiplying rate and base is equal to percentage. Moving on to our next example. Ray went into the store to buy a chocolate. The chocolate costs 120 pesos. Now,
It is marked at 30% off, which is 36 pesos. Again, Ray went into the store to buy a chocolate. The chocolate costs 120 pesos. Now, it is marked at 30% of which is 36 pesos. In this word problem, the whole part is 120 pesos, which is the cost of chocolate. Therefore, our base is 120 pesos. Let us use bar model to represent our base, which is 120 pesos, which represents our base. Next is to identify what is the rate in the problem. And you have to do is search for the number with the percent symbol in the given problem. There it is! Our rate is 30%. Next is to figure out our rate by using a bar model. We will divide our model into 10 parts. Therefore, each part of 100% is equivalent to 10% for us to easily identify 30%. Now, we will picture out our percentage. Since we divided our rate into 10, we will also do it in our base. And then, identify what is the equivalent of 30% into percentage based on our bar model. In our bar model, one part or 10% is equal to 12 pesos. For 120 divided by 10 equals 12. Then, 3 parts multiplied by 12 equals 36. 36 pesos is now our percentage. If we will write the given number into an equation, we will derive into 30% of 120 pesos is 36 pesos. Or 30% times 120 pesos equals 36 pesos. 30% is our rate. 120 pesos is our base and 36 pesos is our percentage. Did you get it, my dear learners? That's great! Now, let us do the shout out your answer. Let's see if you understood the percentage, rate, and base. Again, on this game, you need to shout out your answer loud and clear. You may also type your answer on the comment section. You may only have 5 seconds to answer each question. Now, let's begin. Shout out your answer for question number 1. Which element or term represents the whole? Which term represents the whole? A. Base. B. Rate. C. Percentage. The correct answer is A. Base. Very good! Shout out your answer for question number 2. Which of the following represents part of a whole? Which of the following represents part of a whole? A. Base. B. Rate. C. Percentage. Perfect! You got it right. The correct answer is C. Percentage. Next, shout out your answer for question number 3. The term has the symbol percent. This term has the symbol percent. A. Base. B. Rate. C. Percentage.
That's great! You got it right. The correct answer is B, rate. Shout out your answer for question number 4. In 25% of 800 is 200. 25% is the rate because A, it has the symbol percent. B, it is part of the whole. C, it is the total of or whole. Again, in 25% of 800 is 200. 25% is the rate because A, it has the symbol percent. B, it is part of the whole. C, it is the total or the whole. Excellent! You got it right. The correct answer is A. It is or it has the symbol percent. Shout out your answer for question number 5. In the statement, 65% of 780 equals N. 780 is called the base because A. It has the symbol percent. B. It is part of the whole. C. It is the total or the whole. Again, in the statement 65% of 780 equals N. 780 is called the base because A. It has the symbol percent. B. It is part of the whole. C. It is the total or the whole. Brilliant! The correct answer is C. It is the total of whole. Everyone did a great job. Always remember the meaning of base, percentage, and rate. Percentage is a part of a whole. Base is the whole part or total. And while the number with percent symbol is the rate. Now that you are all ready, know the definitions of the three, let's now identify the base, percentage, and rate in a word problem. Word problem number 1. MK's daily allowance is 80 pesos. He saves 60 pesos for his bank account. This is 75% of his daily allowance. What is the percentage? Based on our definition, a while back, percentage is just a whole or just a part of a whole. In the given problem, the percentage is 60 pesos. Next, what is the rate? Based on our definition, rate always has the percent symbol, and it is the number compared to 100. And in the given problem, 75% has the percent symbol. Therefore, 75% is the rate. Lastly, what is the base? Again, as I said a while back, base is the number that represents the whole or the entire amount. In the given problem, our base is 80 pesos. Using the word problem, we can derive the equation 75% of 80 pesos is 60 pesos. 75% is our rate, 80 pesos is our base, and 60 pesos is our percentage. Of means multiply, and is means equals. So, our formula in finding the percentage is percentage equals rate times base, or P equals R times B. From this formula, we can now derive the formula in finding the base and rate. R equals P divided by B, and B equals P divided by R. Based on our given problem,
MK's highest percentage of his allowance proceeds to his savings, meaning he saves more and he spends less. And that's really great. So my dear learners, let us follow the practice of NK. Save the highest percentage of your allowance to your savings. Okay, my dear learners, did you understand? Let's have more examples for you to better understand our lesson. Example number 1. 20% of 80 is 16. Let's identify the given numbers based on our word clues. 20% is our rate. Next is the word of, which means multiply. Always remember that of is followed by the base. Therefore, our base is the number right after the word of, which is 80. Then, the word is means equals. The number next to equals is the percentage. Always remember also that is always followed by the percentage. So, from the given example, 20% of 80 is 16. Here's now the final answer. Rate is 20%, our base is 80, and our percentage is 16. Did you get the same answer as mine? Good job! We are doing great, learners. Now, let's have a brief exercise on our lesson. Prepare your pen and paper to have something to write your answer, or you may type your answer on the comment section on our FB live stream. All you have to do is to identify the base, rate, percentage. Follow this format in answering. B equals blank, R equals blank, and P equals blank. You have 5 seconds to answer the following. Exercise number 1, identify the base, rate, and percentage. 60% of 50 is 30. Time's up. Here is the correct answer. Base equals 50, rate equals 60%, and percentage equals 30. Exercise number 2. Identify the base, rate, and percentage. 27 is 45% of 60. Time's up. Here is the correct answer. Base equals 60, rate equals 45%, P equals 27. Some of you might not got it correct, but that's okay, my dear learners. You only need more practice, and don't forget the definitions and the word clues. Okay, did you get it correctly? That's good. Next question. 13% of 300 is 39. Okay. And percentage is always the word is, so it is 27 is. While rate is the number with the percent symbol, that is 45% in the given. Exercise number 3. Identify the base, rate, and percentage. 17 is 85% of 20. Time's up. Here's the correct answer. 20 is the base and rate is 85% and P equals 17. I hope you learned a lot today. I'm Teacher Marife, your Mathematics 5 Anchor teacher. Until next time, have a great day. Ilang araw
Araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala rin halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi iyan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Congratulations, Radyo Pilipino Media Group, for launching its first provincial station here in Tarlac City, the RTV 26. The airing of this TV station is the first step in achieving its mission to serve and delight people through genuine, relevant, excellent, accessible, thoughtful programs significant to nation building. Thank you for the TV production team for making this possible. To all our viewers, I would like to ask for your support not only to our TV station, RTV 26, but also to our radio stations, DCTC for AM and 96.11 FM. Congratulations again, RTV 26, and more power. Magandang araw! Sumasa inyo ang ARAL Tarlac HENYO mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood din po tayo sa Facebook Live ng RTV Tarlac, Channel 26.
Nagagalak kami na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na magbibigay sa inyo ng saya at kaalaman. Ako si Binibining Mercy Windonia Elbañez, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ikalimang baitang. Handa na ba kayo? Mabuti kung ganoon. Bago tayo magsimula sa ating mga gawain para sa araw na ito, mangyari lamang na ihanda ang inyong learner's module, activity sheet, papel o kwaderno at panulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung handa na. Siguraduhing nasa isang komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Natatandaan pa ba ninyo ang pinag-aralan natin sa nakalipas na talakayan? Magaling! Tiwala ako na magagamit ninyo ang mga natutunan nyo sa nakaraang talakayan sa araw na ito. Balikan muna natin ang nakaraang talakayan. Mataba, malaki, mataas, at mabait. Ano ang tawag sa mga salitang iyan? Tama! Ang mga salitang iyan ay mga salitang naglalarawan. Ano ang tawag sa mga salitang naglalarawan? Magaling! Pang-uri. Pang-uri ang tawag sa mga salitang naglalarawan. Sa nakaraang aralin, tinalakay natin ang pang-uri. Ang pang-uri ay salitang naglalarawan sa tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari. Ulitin nga natin ng sabay-sabay. Ang pang-uri ay salitang naglalarawan sa tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari. Mahusay! Mga bata, mayroon akong inihandang larawan. Sabihin kung ano ang ginagawa ng nasa larawan at kung paano nila ito ginagawa. Narito ang unang larawan. Ano ang ginagawa ng nasa larawan? Magaling! Naghuhugas ng kamay. Ang naghuhugas ay salitang kilos. Paano sila naghuhugas ng kamay? Tama! Naghuhugas ng masaya ang mga bata. Paano natin inilarawan ang paghuhugas ng mga bata? Magaling! Nang masaya. Ihanda ang inyong kwaderno dahil dyan nyo isusulat ang inyong kasagutan. Handa na ba ito? Mabuti kung handa na. Para sa unang larawan, ano ang ginagawa ng nasa larawan? Tama! Naglalaro. Paano sila naglalaro? Mahusay, naglalaro ng masaya ang mga bata. Pangalawang larawan, kumakain ang mga bata sa larawan. Ang kumakain ay salitang kilos. Paano sila kumakain? Magaling mga bata, kumakain ng nakakamay ang mga bata. Para sa huling larawan, ano ang ginagawa ng nasa larawan? Mahusay! Tumatakbo ang mga bata. Paano sila tumatakbo? Magaling! Tumatakbo ng masaya ang mga bata. Mga bata, napansin ba ninyo na halos masaya ang ginamit nating salita sa paglalarawan ng mga kilos? Mabuti kung ganoon. Dahil mahalagang masaya
para buhay mo ay sisigla. Alam niyo ba mga bata, na bukod sa tao, bagay, puok o pangyayari, maaari rin ilarawan ang kilos o galaw ng tao. Katulad ng ginawa natin kanina, inilarawan natin kung paano naglalaro, kumakain, at tumatakbo ang mga bata. Ang salitang nang masaya at nang nagkakamay na ginamit sa paglalarawan ng kilos ng mga bata ay tinawag na pang-abay. Ang pang-abay ay mga salitang naglalarawan sa pandiwa o mga salitang kilos, pang-uri, at kapwa pang-abay. Ngayong araw ay tatalakayin natin ang tungkol sa pang-abay na naglalarawan ng kilos. Napansin niyo ba na gumamit din tayo ng panandang nang para mas mailarawan ang salitang kilos? Paalala mga bata, ang tamang spelling o pagbaybay ng panandang nang ay letrang N, A, N, G. Hindi letrang NG lamang. Pansinin ang mga sumusunod na pangungusap. Naglalaro ng masaya ang mga bata. Kumakain ng nagkakamay ang mga bata. Tumatakbo ng masaya ang mga bata. Mapapansin natin ang kasunod ng panandang nang ay mga salitang naglalarawan sa kilos. Ang panandang nang ay sumasagot din sa tanong na paano. Balikan natin ang mga pangungusap kanina. Naglalaro ng masaya ang mga bata. Paano naglalaro ang mga bata? Magaling ng masaya. Kumain ng nakakamay ang mga bata. Paano kumakain ang mga bata? Mahusay ng nakakamay. Tumatakbo ng masaya ang mga bata. Paano tumatakbo ang mga bata? Tama ng masaya. Tandaan, ang panandang nang ay sinusundan ng salitang naglalarawan sa kilos o pang-abay. Magbigay pa tayo ng halimbawa upang lubos natin itong maintindihan. Panuto, isulat sa inyong kwaderno ang salitang kilos at salitang naglalarawan sa kilos o pang-abay. Unang halimbawa, nagbabasa ng tahimik si Guyber. Ano ang ginagawa ni Guyber? Mahusay, nagbabasa si Guyber. Paano naman nagbabasa si Guyber? Tama, nagbabasa ng tahimik si Guyber. Ano ang salitang kilos sa pangungusap? Magaling, nagbabasa. Ano ang tawag sa salitang naglalarawan sa kilos? Mahusay. Ito ay pang-abay. Ikalawang pangungusap. Naglakad ng mabagal ang lola ni Letlet. Ano ang ginagawa ng lola ni Letlet? Magaling! Naglalakad ang lola ni Letlet. Paano naman naglalakad ang lola? Tama! Naglalakad ng mabagal ang lola ni Letlet. Ikatlong pangungusap. Kumakain ng nakahiga si Camille kahit wala namang sakit. Ano ang ginagawa ni Camille? Mahusay, kumakain. Paano kumakain si Camille? Tama,
Kumakain ng nakahiga si Camille. Ano ang pang-abay sa pangungusap? Nang nakahiga. Tama ba na kumakain ng nakahiga? Magaling! Hindi dapat kumakain ng nakahiga kung walang sakit. Mahusay mga bata, ipagpatuloy natin ang ating talakayan. Subukin natin. Ihanda ang inyong kwaderno sa pagsagot. Panuto, piliin lamang ang titik ng tamang sagot na naglalarawan sa salitang kilos. Makinig ng maigi, babasahin ko ng 2 beses ang mga pangungusap. Unang pangungusap, pumikit ng mabagal si NJ sa kanyang pagdarasal. Ang salitang kilos ay pumikit. Paano inilarawan ang kilos? Pumikit ng mabagal si NJ sa kanyang pagdarasal. Sa letrang A, mabilis. B, mabagal. Paano pumikit si NJ? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang B, mabagal. Ikalawang pangungusap. Naglakad ng patalikod si Kazia dahil may nakita siyang mabangis na hayop. Ang salitang kilos ay naglalakad. Paano inilarawan ang kilos? Naglakad ng patalikod si Kazia dahil may nakita siyang mabangis na hayop. Sa letrang A, mabangis. B, patalikod. Paano naglakad si Kazia? Mahusay mga bata, ang tamang sagot ay letrang B, patalikod. Ikatlong pangungusap, binalatan ng maingat ni Zaira ang mga prutas. Binalatan ng maingat ni Zaira ang mga prutas. Ang salitang kilos ay binalatan. Paano inilarawan ang kilos? Sa letrang A, mabilis. Sa letrang B, maingat. Paano binalatan ang mga prutas? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang B, maingat. Mahalagang balatan ng maingat ang mga prutas upang hindi masugatan. Ika-4 na pangungusap. Tumawa ng malakas si Princess sa kanyang nakita. Ang salitang kilos ay tumawa. Paano inilarawan ang kilos? Tumawa ng malakas si Princess sa kanyang nakita. Sa letrang A, malakas. B, mahina. Paano tumawa si Princess? Mahusay. Ang tamang sagot ay letrang A, malakas. Ika-5 pangungusap. Binuksan ng tahimik ni Chloe ang pinto dahil natutulog ang kanyang nanay. Ang salitang kilos ay binuksan. Paano inilarawan ang kilos? Binuksan ng tahimik ni Chloe ang pinto dahil natutulog ang kanyang nanay. Sa letrang A, malakas. Sa letrang B, tahimik. Paano binuksan ang pinto? Mahusay. Ang tamang sagot ay letrang B, tahimik. Mahusay mga bata, binabati ko kayo. Ngayon, subukan naman natin na ang tukuyin ay ang salitang kilos. Para sa panuto ng gawain, lagyan ng check kung ito ang salitang kilos na inilalarawan at kung hindi naman ay ilagay ang X
Isulat ang sagot sa inyong kwaderno. Unang pangungusap, tumalon ng mataas si Ian noong bagong taon. Ang salitang inilarawan na mataas ay ang tumalon. Check ba o X? Mahusay, ito ay check. Ang salitang kilos natin ay tumalon. Ikalawang pangungusap. Sinara ng mabilis ni Regine ang bintana dahil sa bagyo. Sinara ng mabilis ni Regine ang bintana dahil sa bagyo. Ang salitang inilarawan ay bagyo. Check ba o X? Tama, ito ay X. Dahil ang tamang sagot o ang inilarawang kilos ay ang sinara, hindi ang bagyo. Hindi salitang kilos ang bagyo. Ikatlong pangungusap. Tumakbo ng paikot si Manuel. Ang salitang inilarawan na paikot ay tumakbo. Check ba o X? Magaling. Ito ay check. Ang salitang kilos natin ay tumakbo. Napakahusay niyong lahat. Bigyan ng 3 palakpak ang sarili. Tiwala ako na alam niyong tukuyin ang salitang kilos at maglarawan ng kilos sa pangungusap. Tandaan, ang pang-abay ay mga salitang naglalarawan sa pandiwa o mga salitang kilos. Ginagamit ito upang mas mailarawan ng maigi ang salitang kilos. Ang panandang ng ay sumasagot sa tanong na paano. Paalala mga bata, ang tamang spelling o pagbaybay ng panandang ng ay letrang N, A, N, G, nang. Para sa huli nating gawain, piliin ang wastong gamit ng pang-abay sa mga pangungusap. Upang wasto rin ang paglalarawan sa salitang kilos, isulat ang sagot sa inyong kwaderno. Unang pangungusap. Umiyak ng puwang si Jonah dahil hindi siya naisama sa bagyo. Umiyak ng puwang si Jonah dahil hindi siya naisama sa bagyo. Sa letrang A, malakas. Sa letrang B, masaya. Ang tamang sagot ay letrang A, malakas. Magaling mga bata. Ikalawang pangungusap. Lumakad ng puwang si Aling Marites dahil sa kanyang tapat na pagdarasal. Lumakad ng puwang si Aling Marites dahil sa kanyang tapat na pagdarasal. Sa letrang A, paluhod. Sa letrang B, pataas. Lumakad ng puwang si Aling Marites dahil sa kanyang tapat na pagdarasal. Ano kaya ang tamang sagot mga bata? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang A, paluhod. Ikatlong pangungusap. Nagsalita ng puwang si Mang Kanor para magtawag ng pasahero. Nagsalita ng puwang si Mang Kanor para magtawag ng pasahero. Sa letrang A, mahina. B, malakas. Paano kaya nagtawag ng pasahero si Mang Kanor? Magaling!
Ang tamang sagot ay letrang B, malakas, mahusay. Ika-4 na pangungusap. Naglakad ng puwang si Ron dahil gusto niyang magpapayat. Sa letrang A, malayo. Sa letrang B, malapit. Naglakad ng puwang si Ron dahil gusto niyang magpapayat. Ano kaya ang tamang sagot? Malayo o malapit? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang B, malayo. Ika-5 pangungusap. Naglaro ng puwang sa computer si Paulo, kaya't sumakit ang ulo niya. Naglaro ng puwang si computer si Paulo, kaya sumakit ang ulo niya. Sa letrang A, matagal. B, minsan. Ang tamang sagot ay letrang A, matagal. Magaling mga bata? Nakasunod ba? Ilan ang nakuha niyong puntos? Magaling! Binabati ko kayo. Batid ko na naintindihan niyo na ang ating talakayan ngayon. Basta tandaan natin na ang pang-abay ay mga salitang naglalarawan sa pandiwa o mga salitang kilos. Ito rin ay tumutulong sa pandiwa para mas mailarawan ang kilos. May pananda tayong ginagamit, ang panandang nang na maaaring sumagot sa tanong na paano. Gamitin natin ito upang mas mabisa nating mailarawan ang salitang kilos. At syempre, kung alam nating gamitin ang nang at kung sumasagot ito sa tanong na paano, mas magiging makahulugan at magiging maayos ang pagbuo natin ng pangungusap. Mas detalyado o mas maiintindihan ng iba ang gusto nating sabihin. Mas mailalarawan natin kung paano ang kilos sa ibinigay na pangungusap. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Upang mas maunawaan nyo pa ang ating aralin ukol sa paggamit ng pang-abay sa paglalarawan ng kilos, ito ang inyong takdang aralin. Bumuo ng tig-isang pangungusap gamit ang mga salitang kilos na ito na may pang-abay na naglalarawan sa kilos. Isulat ang tamang pangungusap sa inyong kwaderno. Unang bilang, lumipad, lumangoy, lumundag. Maaari nyo itong sagutan at gawin upang mas mahasa ang paggamit ng pang-abay. Upang mailarawan ang kilos. Uulitin ko ang inyong takdang aralin. Bumuo ng tig-isang pangungusap gamit ang mga salitang kilos na ito na may pang-abay na naglalarawan sa kilos. Isulat ang mga pangungusap sa inyong kwaderno. Lumipad, lumangoy, lumundag. Mga bata, binabati ko kayo, dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Siguruhing tumutok sa ating paaralang panghimpapawid, dito lamang sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac, tuwing Lunes at Miyerkules. Huwag kalimutan, mag-aral ng mabuti, ito ang susi tungo sa isang masaganang bukas. Muli, ako si Binibining Mercywin Doña Elbañez, ang inyong guro sa Filipino, ika-5 baitang. Laging tandaan ang abakada. Ako, bibo, kasi dapat. Hanggang sa muli, paalam! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan.
Dumungaw tayo sa ating mga bintana at atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala ring halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi iyan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Congratulations, Radyo Pilipino Media Group, for launching its first provincial station here in Tarlac City, the RTV 26. The airing of this TV station is the first step in achieving its mission to serve and delight people through genuine, relevant, excellent, accessible, thoughtful programs significant to nation building. Thank you for the TV production team for making this possible. To all our viewers, I would like to ask for your support not only to our TV station, RTV 26, but also to our radio stations, DCTC 4 AM and 96.11 FM. Congratulations again, RTV 26, and more power. Kami po sa Radyo Pilipino Media Group ay nagagalak dahil patuloy po namin kayo mapagsisilbihan, hindi lamang po sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac, but maging sa RTV Tarlac Channel 26. At hindi lang po sa TV, mapapanood nyo rin po ang mga content sa RTV Channel 26 through our social medias, Facebook and YouTube. Again, I want to congratulate our team who worked hard for this to be possible, the first provincial TV station here in Tarlac. Maraming salamat po sa lahat and God bless us all.
Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan. Welcome po sa ating breaker muna dito po sa RTV Tarlac Channel 26. Lynn Gabilan po, samahan po ninyo ako hanggang 1:00 po ng hapon. Ayan, good afternoon. Happy eating sa mga kasalukuyan pong nanananghalian ngayon. Mag-enjoy po sana kayo sa inyong lunch. Ayan, lalo na po yung mga teachers natin at yung mga learners natin na hanggang ngayon po ay nakatutok. Diyan lang kayo, okay? Mag-stay tuned lang kayo at of course, abangan ninyo yung susunod na klase natin, yung mga panghapon po, grade 8 and 9. Ayan. So, tuloy-tuloy na po tayo. Narito po yung magandang kaganapan na nangyari po noong Feb 18, ano? Yun pong MOA signing natin ng DEPED or Department of Education at ng Radyo Pilipino. Yes, meron po tayong MOA signing na naganap noong Feb 18 at nandyan din po syempre ang ating first District Congressman, Congressman Charlie Cojuangco. Kaya ito po, panoorin po muna natin ang naganap na MOA signing. Pinoy, asenso tayo. Pinoy, asenso tayo. Asenso! Pinoy, Pinoy, asenso tayo. Pinoy, asenso tayo. Asenso Pinoy! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DepEd Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, ARAL, Tarlakenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. It takes a village to raise a child because really, and as indicated by Dr. Pozon, DepEd cannot and will never be able to do this during this pandemic. It really required the help of the barangay, the help of the home, and the community was very much apparent. Talagang tinitingnan nila, ma'am, sir, ano pa yung kaya namin gawin so that we can help the learners. Yung combination ng module, ng TV at radio, napakamahalagang bagay para sa ating. Hindi man nila nakikita ng face-to-face ang kanilang guro. Malaking bagay na naririnig nila at nakikita din nila sa TV. The help of the LGU is very much apparent in this time of COVID. So thank you very much, Congressman Cojuangco, for opening this TV station to our DepEd learners because we know that our learners are very important because we know that we cannot afford to neglect them at this time of pandemic. Yes, we are very much afraid in terms of giving them face-to-face classes. Okay, that's why we're trying our best to look at possible opportunities for them to really learn and be given quality education. Itong project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do.
And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to ARAL Tarlac HENYO here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome back! Ayan, magandang tanghali po. Yung mga ngayon lang ulit nag-tune in. Ayan, yun po yung nangyaring MOA signing noong Feb 18 between the Department of Education or DepEd po, DepEd Tarlac at ng Radyo Pilipino. Ayan, dahil nga po dito sa programang ito pong ARAL Tarlac HENYO na ating ine-enjoy ngayon. Ayan. So, di ba, napakagandang project po talaga nitong ARAL Tarlac HENYO dahil sa ngayon wala nga tayong face-to-face classes. Kaya tayo po ay tinuturuan pa rin ng ating mga teacher broadcasters sa iba't ibang larangan, sa iba't ibang leksyon. Ayan. So later, ayan, starting 1 o'clock, meron pa rin po tayong klase. Yes, of course. Ang first period po natin today, Wednesday, March 3, 2021, para po sa mga grade 8 students, ayan, yung mga junior high school natin, at 1 o'clock until 1:25, ang magtuturo po sa atin ay si Teacher Fatima F. Nugid. ESP po ang ituturo ni ma'am. And then from 1:30 hanggang 1:55, science naman with Teacher Princess Diana Ronquillo. Susundan po yan ng math from 2 o'clock till 2:25, courtesy of Teacher Nancy Pineda. And then after Teacher Nancy na math ang itinuro, susunod po ang Filipino with Teacher James Domingo. Ayan. So mga grade 8 po yan. And then afterwards, mula alas 3 po, grade 9 naman, ESP po ulit at ang magtuturo po ay si Ma'am Margie Pelingon or Pelingon. Ayan, yun po yung first period para po sa mga grade 9. And then, meron po ulit tayong science para sa mga grade 9 from 3:30 hanggang 3:55, care of Teacher Marian Erica Bison. And then math with Teacher Marvin Arce naman from 4 o'clock till 4:25. Ayun. And then, susundan po siya ni Teacher Broadcaster Orlando Alejo Jr. Ang ituturo naman po ni Teacher Orlando ay Filipino from 4:30 hanggang 4:55. Ayan. From 5 o'clock till 5:30, meron po tayong Chief's Hour. Dapat manood din po kayo dyan at i-monitor din po ninyo yan with Dr. Raleigh Castro naman. Ayan. So, yan po yung schedule natin this afternoon. Kayo mga learners na nakamonitor na ngayon sa ating Facebook account, yan po yung schedule natin, kaya dyan lang kayo, no? Abangan nyo si Ma'am Fatima na ready na talaga at walang kakaba-kaba. Ayan. So, magandang hapon yung mga nanunood ngayon sa ating Facebook Live. Meron po tayong Facebook Live. I-like and share lang po ninyo yung ating page, yung RTV Tarlac Channel 26. Magandang hapon sa inyo. Tsaka may YouTube din tayo. And of course, yung pong may mga antena, nasa Channel 26 po. Ang RTV Tarlac Channel 26. At tayo po ay napapakinggan din ngayon sa DZTC Radyo Pilipino 828 AM. Ayan.
And speaking of Facebook, ayan, yung pong mga nanonood ngayon, napaka-active ng mga bata. Si Miss Bella Somera, watching po, grade 8 daw po siya from Estipona National High School. Magandang hapon. Good afternoon din po kay Miss Paula Abigail Onza, another grade 8 student, this time from San Clemente Central Integrated School. Ayan. Kay Alwina Pagala, grade 8 din, watching also from San Clemente Central Integrated School. Magandang hapon din po kay Sir Mark Vincent Castro, who's also watching right now. Kay Miss Ruby Cunanan, Precious Kate from Anastasio G. Yumul High School, grade 8. Hello din kay Carla Joy De Jesus. Good afternoon, Carla Joy. Ayan, siya po ay grade 8 din. Ayun. So hello sa mga viewers natin ngayon. Magandang hapon. Beverly Hipolito Pagaling, pa-shout out daw po mga nanunood diyan sa may Susuba Elementary School Annex. Ayan, headed by School Head Eva Mendoza, Madam Arlen Pasion, Madam Jajel Maninang. Ayan, magandang hapon po sa inyo. Good afternoon din kay Klein Dre Janmir Bruno, grade 8 from San Clemente. Kay Emmanuel Rain Deirit, nanunood din siya. Grade 9 naman po itong si Emmanuel. At kay Mac Chester Kalugay. Good afternoon, Mac Chester. Grade 8, watching from San Clemente Central Integrated School. Ayan, maganda.